0917-819-2541. So, Manang Tess, anything else for our listeners bago tayo magpaalam sa kanila? In closing, I just would like to share a verse from the Bible. It says in Isaiah 40 verse 31, "Those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on like an eagle. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint." Ang agila daw po, bago pa man dumating ang sa isang mataas na lugar upang pagtama ng bagyo, ang init ng hangin na dulot nito ang siyang magtataas sa kanyang pakpak. The stronger the storm is, the higher its wings soar up in the sky. Hindi po siya nadadaig ng bagyo. An eagle always rise up above a raging storm. Habang lumalakas ang bagyo, ay mas tumataas ng tumataas ang kanyang lipad. Kaya po sa lahat ng anumang pagsubok, kung may pinagdadaanan po tayo, inuulit ko po, tulad ng isang agila, I do encourage you, mga kababayan po dito sa Norte, be like an eagle. Let us all rise above every situation we are in. Let us keep our eyes on God, always be on our knees. It is our prayers and faith in God that will serve as the thermal heat which will keep us above every situation. To God be all the glory at magandang araw po sa ating lahat. Green Mustard, ang favorite pizza place mo. On air, online, on ground, IFM, Philippines. Para ti heavy duty nga ugasan, ag Smart Dishwashing Paste. Bawat pahit, Smart Dishwashing. Smart Linis, Solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Ada double ikatlaing formula. Solid mangikat ti heavy duty sebo, ti paryok ken kaldero. Solid pa'y mangikat ti bakterya. Iso number 1 and ti Smart Dishwashing Paste. Bawat pahit, linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Panatilihin ang isang metrong layo sa tao o ang tinatawag na social distancing para maiwasang mahawa sa COVID-19. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Smart Dishwashing Liquid. Kailangang lumabas ng bahay, magsuot ng face mask, magdala ng alcohol at listahan ng mga dapat bilhin para makaiwas sa COVID-19. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Smart Dishwashing Liquid. Ninang Rema, sukitin pa na kayo ng Palawan? Titingin ako ng alahas. Investment ito. Investment? Yes! Dahil lang din to habang tumatagal lalong nagmamahal. Wow! Talaga po ba? Kaya lang, hindi ko kayang bilhin. Meron silang layaway dito. At may discount pa kapag meron kang Suki card. Mag-start na rin po ako mag-invest sa mga gold jewelry. Sa Genuine Gold, dito ka na sa sigurado. Ikaw ang number one sa Palawan Pawn Shop. Palawan Pawn Shop, 35 taong patuloy na matatag, maaasahan at mapagkakatiwalaan ng mga Pilipino. Ipalawan mo na! Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang pinagsanib puwersa ng mga pinagkakatiwalaan, may paninindigan sa katotohanan. Ito ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Dekalidad sa pagbabalita at komentaryo. Yan ang Tatak RMN. This is IFM Philippines. Mga idol, oras na naman ang ating kulitan. It's been a long time. Samahan mo ako sa pagkikinig ng drama ng life mo. The Music and News FM station of RMN. Isabela, muling sumasa inyo po ang ating palatuntunang straight to the point. Pag-uusapan po natin itong kanilang mga ginagawang hakbang. Mga nakatanggap ng ayuda mula ako sa DSWD. In Kawayan. Idol! Ako si Radyoman Chris Estola. Idol Chupaeng. Radyoman Rowena Munchang. Idol Yuki Nana. Radyoman John Soriano. Idol Vita Fantasia. 98.5. 98.5. IFM Philippines. Siyak ni Manong June, siyak with me amak. Da kami ti 4-decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. In
Hintay pabaknahin Di kultura tayo, literatura nga Ilocano Babaen sa miweng iti puso Sunatan ni Ilocano Karruba, Adda kami Manen nga FDD Amang liwliwa ken nagpakatawa Mangkumpleto ti Domingo Bayat ti panaging inanayo Kabayatan nagpipinatek Tay nga Ilocano Adda kami Manen Karruba with yours truly, Manong June Seriales. Ken kanakan you, John Mark Pastor. Para iti 3 nga oras na napnuan paningipateg ti bugot ti asarita. Programa amang repet kada tayo nga Ilocano. Nga namnam sekti isam. Purpurngiit. Gargarakgak. Ken istorya ti kababalin ni Ilocano. Babaen ti sunatan ni Ayat ken Biag. Dito ilaeng 98.5 IFM Kawayan City. Iti idol tayo nga FM. Karruba, Adda kami Manen nga FDD Amang liwliwa ken nagpakatawa Mangkumpleto ti Domingo Bayat ti panaging inanayo Kabayatan nagpipinatek Tay nga Ilocano Happy Easter everyone! Apo, maligayang araw ng linggo ng pagkabuhay. Kadating amin na pong Kristiyano. And of course, uray no kastoy nga nakadato issue tayo about COVID. Dalat ta apo, dagiti pagaya mi Manong June, Idol June, together with Idol John Mark. Para lang apo dito'y numero ng programa ng Paul 1. Adda kami Manen, dito 19.5 IFM. Iti Idol tayo nga FM. Okay, nga roda, masapol nga agi-stay at home tayo amin talaga nga delikado tayo glawlaw. Isong no kaya tayo apo nga mangi patayab kalagi tayo panagdungo nga dedication nyo. Again, please feel free to send us over 0917-1500361. Yes, and of course, ket mabalin nyo ba apong makita dagito langa dagito na mo. Mabayan iti channel ni John Mark apo. Karruba amak, pero nyo lang ita YouTube. Weno, di jay fanpage si IFM, 98.5 IFM, pero nyo lang apo kadagita Facebook nyo. Agparangan apo dagito pagayam nyo. And from there, mabalin kayo mo din apo ag-send kadagita messages yung road, balong. Hi po, good afternoon mga idol from Joby Buya. Hello, kuna naman ni Karruba. Hello Karruba from Simera Valiente and Jerry Lacondazo. Magandang tanghali mga Lodi. Shoutout man ng lahat. Dagiti OFW nga dengdengeg at nanonood sa inyong programa. Parekas yung kantang Kusilapan Ka. Ayan, shoutout daw from Motobalog. Happy Easter Sunday mga idols from Cristeta Corcoro. And APT Customs TV, shout out Lods, Happy Easter. Ayan talagang Happy Easter Karruba. Po, badi nga pastor tano na may bagak. Bueno, padi tap no may bagak data ngayon. Pastor ka nga magpaspastor iti ko. Sa bali mo Pilyado lang. Arad, Happy Easter everyone. May isang sunata po nga para tayo amin. Hear the bells ringing, they're singing that you can be born again. Hear the bells ringing, they're singing, Christ is risen from the dead. The angels upon the tombstone said he has risen, just as he said. Now go tell his disciples that Jesus Christ is no longer dead. Joy to the world, he has risen. Hallelujah, he's risen. Hallelujah, he's risen. Hallelujah, hallelujah. Ringing, they're singing that you can be healed right now. Hear the bells ringing, they're singing, Christ, he will reveal it now.
They all surround us and their mystery. Jesus is power. Quickly now reach out and receive it, for this could be your glorious love. Joy to the world, He has risen. Hallelujah, He's risen. Hallelujah, He's risen. Hallelujah, hallelujah. Happy Hear the bells Easter, ringing, they're everyone. singing that you can be born again. Hear the bells ringing, they're singing, Christ is risen from the dead. The angels upon cornerstones, and He has risen, just as He said. Quickly now, go tell His disciples that Jesus Christ is no longer dead. Joy to the world, He has risen. Hallelujah, He's risen. Hallelujah, He's risen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, karubang arod. Happy Easter. Awamunti egg hunting and other things. Apo nga rarabinin tayo. Ikadagiti na palpalabas. Bali, may katuan sa natin nga kone. Doang Easter nga awan ti celebration nan. And of course, namin doang mo nga nag-birthday dyan anak ko nga awan iti dakkel nga audience. So dito kami lang apo nga family. So once again, happy birthday. Belated happy birthday kang Cam Jason Fair. Ngarat balong dagiti pangablao dito ha. Juan, dito'y Facebook ti IFM. Happy Sunday mga idol. Pabatik kay Idol John Soriano. Matagal nang wala. Nami-miss na namin dito sa Minante Uno. Walang maingay sa umaga. Kunada. I found love. Shout out sa mga brother. Watching from USA, United States of Ambatali. From Nilo de la Cruz Moreno. Yan, pa-shoutout man idol nga ni ading ko nga nagagot unay ni Ria Aurelio. Thank you po idol from Mary Ann Yuson Aurelio. Yes, and nagkatuloy mo tawag nga dagosan unang tema di gito'y nag-text abo kung na dito ni 9261 na ibang pangaldaw kada kayo amin idol request command jay lady ni Kenny Rogers agyaman idol Raya it's me esposo ti San Guillermo may sapay kung na napay dito'y apo ang pwede tumutawag. Hi idol kablao man iinang ko nga nasing kento asawa ka nasing ko na naman nasing singpot siguro dito so nga nasing tinagan na ken ato asawa ka idol iso ni Jason agor ka Lopez kastamot kada gitoy kakasinsin ko ti pamilya Abenio ken Domingo it's me Zerlac Lopez ng San Mateo Kirin Isabela pero kas idol ti Duyao Arose narod ano pa Kas tigarod. double screen data cellphone May kasi jay. Hindi na magkatag-play. Sige, okay. Hangarod, ket ko na napay dito ni Norberto Gasingan. Nakikinig po dito sa bayan ng Angadanan. Isabela, happy Easter. Pa-request nga po ng lugaw. Kung dapat ng lugaw nga dagos balong. Kami pa'y kabisado. Di mi pa'y nga na. I-din record. Kabisado? Lugaw. Sikat yung first voice, second voice na lang. Iso nga rod ka. Damdama patasin tanga ipatukar. Okay nga rod. Good afternoon to Dr. Emil Castillo. He's tuned in nga kuna naman. Kuna na dito kat yung parang napay di jay radyo na ngam puro di jay display lang tayo pakita na 98.5 ay tune in na kuna na. Okay. Naibanggal daw yung idol pa-shoutout man dito yung family Ukol. Ken Roque ito'y Bananao Paracelis Mounted Province from Dandan Roque. And Jess TV Vlog, shout out bro, listening here at EMJ Bake Shop. Jester man niya ako, yan, guys ko man jay arak. Najinangtad kanya tayo, diti, tinapay nga duduma, naraman, nagsamit, titinapay da. Pa-shout out kuya, kadatatang ko, mga pangal daw da una, kanya,
umay kayo paymangan, kuya. Kung it's me, Maricel Valdez Garcia, iti San Mateo. Kirina Isabela, request naman ti ko sila pang thank you and God bless. Ayan, Hindi na kayo parang dati pati IFM. aha, baka ata Facebook mo balong, tita problema na dito. Facebook. Oo, okay nga ron, request natin ko sila pang ka, tira mo balong, nagaduta nga nag-request, 55. Hindi, yung nga agparangay. Jay? Dadi pabuya na. Oo. Nangay nga rin mabalin, namno awan ti agpara. Ayaw na dan. Nepe nga So aga daw. Anak ko na. Awan, matigbalin. Parekas yung kasilapang ka from Joby Buya. Si Mera Valiente, karuba parekas yay. Aramid pa kitaan. Kadayot ko nga dungdunggan na jay. Nga kansyon nyo, salamat po. Norberto Gazingan, nakikinig po dito sa bayan ng Angadanan ni Isabela. Happy Easter. Parekas yung lugaw. Hindi kami makalabas. Okay, kusilapan ka ba lang tiraan man para ka digijay. Manag kusilap. Imbagak metken kay di anu gandat mong tuwag subli ay kat sorry tadyak may kari napalalo nga minti sakit na day di aldaw api manaw ka sa di ka pa'y pulos kimita. Tawenet atin naglabas, nirurom ko tinagwayas, sakbay nalipatan ka. Namin anuak nagparparik na, nga kumabiyag ko at suli ka, hindi naklata, kinit kita. Ken ka sakto pa'y pangatu ken ipababa kastanto panang iparik na anabiyagak nga awan ka. Pasulik tutoy matak akong mitaken ka sakto pa'y pangatu ken ipababa kastanto panang ipariknag anabiyagak nga awan ka. Amok nga agbabawikan na amiris mo't nagbidutan. I'm sorry, damage has been done. Digmet impagarup sa maituran, balay hiket masarakan, kalpasan nga syaket panawan. Intun nagsarakta silapan ka ipasulik tutoy matak ako mitaken ka sakto pa'y panga
Anabiyagak nga awan ka Gen kinagpaisuanan na Mail-iliwaklat taken ka Bareng no kabaelak tu Ngaramiden nga Intun nagsarak ta Kusilaban ka Ipasulik tutoy matak Ako mitaken ka Sakto pa'y pangatu Ken ipababa Kastanto panangipariknak Amabiyagak nga awan ka Oh, that's a song called Kusilaban Ka, written by yours truly and originally done by our 2020 Ilocano idol ni ating Crystal Concepcion. Ngarod, dagi tayo pangablaaw ka na ito ni Ninang Avelina Bartolome of Ramon Isabela. Say hi to my sisters Larina and Judith watching you in YouTube. Happy Easter. Okay, Happy Easter nila. Sika mo pala. Kablaak pa na Gijay Solid Client Mate Tinapay Ti EMG Bake Shop the Forest Region Kawayan City Isabela. Ayan. Aha. Gusto mo pa ng legit na masarap at pangmasang tinapay ko na lasang hanggang loob ay lasap hanggang loob sa presyong di nakakasama ng loob. Only at EMG Bake Shop. 100% fresh. Fresh bake every day. Giapo Reyna Mercedes ayan tikwada. Pagtitinapayan da. Okay, ba ikablao man ito may ki-15 nga kasangay kani kasinsin kong Anselma Guillermo Lamigo iti Visaya sabi nyo Quezon City apo nakadadayo mo kasama makadanon mo absat alis ha. Api nga dito ka Mindanao Avenue. Hindi ka blawam. Actually magmag na kami ta Visayas Avenue idi when I was at pasok tamo tentang Sorak Quezon City on the way to SM data ka. Magdakay beside the Department of Agriculture and other agencies nga mapagna national housing kuna da balik kung kuna da pa ita. Okay, ano na ta? Listening her at Cordon kablawak ni Kagawa Rodolfo Romar from JMTV. Love that song. Thank you from Nida De Leon and Motobalog nagmayat atakan tayo aja kanong kusilapang ka. Ayan, idol parekas Manjay Lugaw. Kablawak man namin nga taga Kalamagi first at yung mga magulang ko diyan sa sentro San Antonio City of Ilagan idol from Cagayan Gemma tinagan na. Okay pa watch out ko. But shout out kini ating Ella and of course all members and officers of for the Hong Kong chapter. Good afternoon and stay safe kayo amin dita ket sige man lang inan, ikaw malati kong daway, dagito'y kaya't na kumablaaw live on air. So, dito'y Stingin tano na pig sa teodyo na. Wen, Padasen, dito'y official text line, tapno makapagkablaaw tan, nakasagada. Okay, good afternoon. Awan samot. Good afternoon. Awa, nakapoy ba lang? Hello, good afternoon. Good afternoon din po, idol. Ayan, sino ti kablaawam? Kablawak man ti Tamilyak. Best family, idol. Sagadan. Mabali nag-request, idol. Sige, go ahead. Nag-request ak man ti Masibin Love, idol. It must have been love, okay. Opo, idol. Thank you po. I-search mo to di YouTube ata ta ipatugtog mo ata hami mo kang kantaan dito Ilocano pa lang iti kanta. Okay, thank you so much for calling. Aro, dito sumarunong nga tumawag. May mesa balong no dayjay kwati kabil mo ngamin. Piksa. Hello. Hello, idol. Hello, idol. Nembag nga malum mo. Nembag nga malum mo, Wen, koblao kan sino ta kay mo kablawan KARRUBA. Ay kablawak man nagiti stop ti Star Home. Stainless supply sa Canciller Kawayan, Pinta Kulalabak. Si boss ni nga ni Bobby Ferrer. Bobby Ferrer. Ken amin nga taga toy San Francisco Purokdos.
And kasama si pamilya. Okay, thank you so much. What? Okay, that's it nga ron. Di pa nalpas. Apa yung kasikasan? The phone. Idi jimpun, lipak-lipong, adda bakit anaaren. Adamet barung, emubing pailaen. Adamet balay, ngayon da nagdagusan. Tenga tirabi, day di bakit nagkarayang. Ti ko na, day di bakit na inayar areng-eng. Sigin abaro, kuray no maminsan laeng. Mayatak na nang nudi kalakit di gibagbaga. Pagbigyan ka na na, kasigunda mano ka. Preges ko, taglang lamoy, preges ko tagsang sangit. Ayat ko laeng, asumang ladyay igit. Ngem DJ ngay bakit, at akayip ket metakayip ket. Ay na Diyos ako, kastigayang tirong magdep. Yan, happy Easter Sunday mga idol. Greetings from NCCP, from our President Ray Marquez. And shout out KARRUBA from Ride with Maestro. And Pagrab Lugaw, Deng from Ruth and George. Baka mati kami nga ka, makastrut. Hindi chimpon, lipak-libong, adda bakit anaaren. Adamit barung, emubing pailaen. Adamit balay, ngayon da nagdagusan. Tenga tirabi, day di bakit nagkarayang. Di ko na, day di bakit ngayon nayar areng-eng. Sigin abaro, kuray no maminsan laeng. Mayatak na nang di kalakit di gibagbaga. Pagbigyan ka na na, kasigunda mano ka. Peges ko, taglang langoy, peges ko tagsang sangit. Ayat ko laeng, asumang ladyay igit. Ngem DJ ngay bakit, at akayip ket met akayip ket. Ay na Diyos sapo, kasigayang tirong aket. Ay na Diyos apo, kasigayang tirong aket. Bumasa kami latan apo kada kita greetings ta madimi met apo nga ma-connect nga nalaing ditoy cellphone apo migsamot nga madimi maawatan iso nga bupasahin mi latan apo kita messages yo over our official text line. Ayan nga rod balong. Ita, kitang bita. Nagrigat nagbasa ta nagadumot ti agkokol nga dagos. Ayan. Okay nga rod yan titi kasang-sangpot na laon nga text. Kita madi mga kabasa. Good PM, good Sunday idol. Great command, dagiti pamilya Ibatunguan, pamilya Corpus, pamilya Gawiran, pamilya de la Cruz. Agyaman ang idol, dita naratak nga drama yo. Apo, drama. Kantaan nyo man, di Yellow Rose, ito yung nag-greet Annabelle Ibatuan, iti Benito Silvan. Thanks. Kablawag man, nag-ijay bayaw, ken katugangak, ken asawak, Jay Spain, from Motobalog. Ayan, and idol na yung bangal daw tayo amin. Pabati kami man, to'y Bugalyon, Kawayan City Family Andres, nga madama padalos ti kuko. Haha, salamat idol from Cesar Andres. Boyet Cabanos from Napaco Grande rin na Mercedes Isabela. Kusila pang kati answer na orehan tayo mo, tamtamagan. Okay. From Ilagan, request ko man dyan, Dino Davin, minsan lang kita ibigin. Minsan lang
Kita idol kablawan man dananay Alita Concepcion nga kalkalpas na nga nangan nagsidada ti karne dama di dakano nga agtultol ng idol. Okay. Ano? Amo. Idol, kung hindi pwede yung lugaw, change oil na lang daw. Change oil. Okay. Lugaw gaminan ah. Ako awan pa ti lyrics mo raw. Kita na eh. Kitain ta. Ayan, gadagitig bibuya mo tiko ah. Page TFM ni mga Jingjing Galeon magbibuya. Shoutout mga idol, pabat po parents ko dyan sa CSB 17 to 21 City of Ilagan, sa tatay Willie Pasqua, kan nanay Noni Pasqua, kan si Bunsuminga ni Wilma Pasqua. Thanks idol and God bless. Kasi naman natin, medyo nalipatan mo. Hindi kami makalabas. Okay, dahil may curfew sa barangay. Ako ka, ano tiya. Alam ko katabiro kami apo. Ada to. Okay. Trial. Barbaring no makansumiti na saya at. Hindi kami makalabas dahil may curfew sa barangay. Kaya't nang kami ginutom, nagpa-deliver ng lugaw. Kagas kasing pampausaw, pang-merienda o pang-agahan. Lalo pat may itlog o karneng manok, katakam-takam lalo kung malapot. Pero mukhang may namalas, delivery na buenas. Ilang oras na ang lumipas, si lugaw nasabat sa checkpoint di nakalusot. Hindi nga raw siya essential. Kanino ka matatawa? Sa kanila o sa akin na gutom na? Ang gusto ko sa nangyari, nagpagumbaba si Mr. Delivery. Dahil si ate na nasa authority, nagpaliwanag peacefully. Kahit mali ay mabuting, walang pasensya na napundi. Ang masama pati si VP Lenny, linukso ng undersecretary. Kanino ka matatawa? Sa nag-deliver o sa nalika? O sa akin na gutom na? Nasaan ba ang hustisya? O baka sa nagpatutsada na si VP ay lugaw nga at di na nga essential siya, kundi pabigat pa. With pizza. Lugaw with goto. Sa totoo lang tayo ang nakakaawa, marami pang buhay ang mawawala. Dahil sa lugaw nga lang, di pa tayo magkaisa. Di lalo na sa corona, sa bakuna at sa ayuda. Kailan tayo magkakaisa? Pag ang lahat ay bangkay na. Kailan tayo magkakaisa? Pag ang lahat ay bangkay na. Agsublited, da kami manan. IFM Philippines. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard.
Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ano dito, kap-kap yung kwarang? Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Kap, ano tinig na na? Matipot ang kap-kape at ni best kape. Nag-normal mo ito, di pa nagbawas ka pa nag-ispaw. Nagsaya aton na. Matipay nga ito, di blood sugar ko ta sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamag kapag di best kape, inuman coffee. When kagayam, ang tuyan ti kape amang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ato iti may na benepisyo iti magbagi tayo. Tas kung may mango seed, guyabano, agargus maso, stevia, moringa, ken baricas, manipod pa iti Japan. Isuan og kape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang kadagiti butika. Katotohanan ang hinahanap sa mga balita. Misyon naming hanapin ang katotohanan at walang pinapanigan. Ang hatid namin sa bawat programa dahil ang mahalaga ay interes ng mamamayan na malaman ang katotohanan. RMN News and Current Affairs. Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 Okay, we're back, KARRUBA, and still with you, Idol June and Idol John Mark. Dahil lang po numero 1 nga programa. Adda kami manan dito 98.5 IFM, 80 Idol tanga FM, and kalpas lang po nga kinansumi dahil trending tata po nga sonata. Kada upload niya po di YouTube. Do kayo nga mga gan, apo kat berukin nyo lang ti KARRUBA channel. Ay sonata ka na followan, lugaw. Kakaibang pananaw. Tainik kami apo ti talmag na dahil pananguyaw ni Undersecretary kini apo Vice President Lenny Robredo. Medyo nasakit kinakang pandemic lang karodan. Apo dapat lang makunata iti may sakit papada lang agserserbe iti gobyerno ngarod. Ito nito iti bumasa kada kito'y pangablao yo. Pa-request man madamdama di kantang Stay a While para kada kito'y adante balbalayda nga padaming agdidingeg ti kada Domingo kanta NJM tamayat panangiyal alat na ko na Stay a While. Madimin sa nga piyesa deta kabsat. Alis madimi nga piyesa deta Stay a While. Pakibati FDD ang mga walwal group of people behind the tea back na sila po behind. At ang amin na po ti barbarong tea house di Ramon and it's in tinagan na tea back. Tangamin nagsubli-subli ka kano pangkakano kumatang. Okay, ni Christian J. Serrano Padre, ni Christian Jake Feliciano at Raymark Cabocana. Tibak ang milk tea na babalik-balikan. Po Diyos ko, di pa ikat di naisaltek ka na minsan. Bueno, dati pigla dito hanggang makapagtibak. Apo ni ka ni si Ruth, sino nga tayo maging idea kata kita nga apo tibak. Stay a while. Di ka mura na niya stay a while nga. Baga ni Kabsat. Makarinig pa. Stay a while, stay a while, stay a while. Staying alive mo na jay. Stay a while. Stay a while. Okay nga rod. Dagiti pa ito dumapo nga mga blao dito ay anang nga ta? Hanta mo mangag no iyawat tayo si Dijay. Jay? Ate ni Okay, idol. Apo madipay la. Pang-asit hangkay pala tumutawag apo tagbasa kami na tanti kuayo apo iti pangablao yo. Good Sunday idol pakibati man dito sa DDPIO Kasibu, Nueva Vizcaya Family Ligtawan, Bagilat. Team Mango ang asawa ko na Paulino Ligwatan. It's me Miles Ligwatan. Thanks idol. Bahikantang awiting si Siwit idol ta isalaw. Isayaw mi sa asawa ko from Miles. Okay. May sabay, idol.
Akablaawan man amin nga volunteer frontliner dito'y City of Villa Corazon, Malig Isabela, nga iso the President Bobot Arieta, Anteceding Junior Arieta, June Ken, Edwin Verdillo. Kablaawan nagkabagan ni Leo Coliado. Okay nga rin. Ulitin mi po. Hanggang ito mo tawagan, tabasahin mi lang na po. Dagito yung pangablao yun na parparta ka na. Good PM po, Idol. Pakibati nga po ang Family Bautista at Tagarino. Pa-request nga po ng Idol ang kantang Baliw na Puso. It's me, Lorna Bautista ng Barangay Iden, San Manuel. Siga. Ayan, pa-shoutout dito yung Santa Isabel Norte nga madama kami bilag tirik. Thank you. God bless from Joshua Imperial. Wow, and Idol, good afternoon. Pakibati naman ng family Lumelay, Gali, Kilang, Mamawag, ang Adda Harold, Laika, Loraline, Marshall, Violi, Lagok, kin to'y pinsan kong Agola Onion. Pinsan ko to'y Agola Onion, ni Cecil Javier, it's me Mama, Alin, ti Amabokan, Tapleman Jay, Kuskusilapang ka. Kuskusilapang ka in the morning, kuskusilapang ka in the afternoon. Hello, Sir John Canao. Shout out from Labinab, Kawayan, from Rose Gonzalez. Yes, good afternoon, Labinab people. Yan, Herman Terenalma. Kung na naman, always watching Terenal family dito sa Santa Lucia. Kirin Isabela pa shoutout. Dainang Saling Kentatang Orlan, Terenal. God bless us always, mga idol. Okay, dati kayo mga kablaawan balong. Matik ka mo, nagbibuya. Matik pa na i-share. Baka matik mo naka-online medyo, buting kami abong magbiyahe. Tikin na nga minti COVID cases. So, kaya... Adita kami lata apo bunto kami ti agpotaray tabakano dalaki di masalaw mi di tanga da COVID na. I-share taman no makita na tayo. Okay nga rod, may isang kasunat as requested si Siwit, our version. Shoutout man, Trua loves dito'y HQ, salamat. Or QH from Jemerson de la Cruz. Nagdito mo tigpakita nga comment niya. Show, hide, kung wala naman. Nagitahangan naka-subscribe apo, medyo hangag parang. Ag-subscribe kan Rajel TV. Kini Leo Kitola. Ag-subscribe kayo. Imoy ko binisita, ikaw di sukbot na. Nangitlog si Dua, maam-amaan siya. Nubi uli yung
Sisiwit ko Nulumawaan Buraburon ko Sumurad Loob gumaniyong Tasakon Di na paamo. Good PM Idol at Happy Easter Sunday po. Pag-request po ng palubusan kan. Kunan na ni 0761. And likewise, kunan na dito pa shoutout man katigiti taga Hacienda Bagao. Happy Easter Sunday from to everyone from Mr. Lagundino. And may sabay na yung panggaldoyo apo. Pabati kami man dito ay Rizalo na Cordon ken kasama at tinaganak kikikabsat ko Jay Camara per request man idol di kasano ti manglipat ag yamanak idol. Apo dita manen ti kare request ti arakan apo nga sonata kaputa likor ban ay kita. Sabi ko matut tak derante datang likor ban ta siyempre talagang han nga mapawilanen iti pa naglobo iti kaso iti COVID and iti nakasasakit apo ket iti mortality rate tayo ket nagnato nagadu ti matmatay. DJ layam men so kaya mi apong iyawat ti income panaki pagrik na kadagiti family ni Ninong Philip de la Cruz iti Bugayon proper Ramon Isabela apo condolence ni Nang Ofelia and the family. Ngarod, gandang tanghali po idol, Daisy po ng Magsagsay Bilito si Leven. Pagrit nga po ang asawa ko na si Freddy Fabro na natutulog. Apo, manggag ng ngarod mo. Tama. Pasyarat kami man dito ay Kulot Upholstery from Jemerson de la Cruz and nakasubscribe na po Richard La Morena po ito from Ragel TV. Yan, hello kuya Richard. Naimbang ka Domingo yung manan mga kuya kablaawan man dainang ken tatang ko kuya damanong ken ni RJ ken aminan nga kuya nga agdingig kuya ta programa yo kuya kasta amit ng kini family Abenyo kuya ken family Martinez kuya ken kuya kablaawan man dagi Antimi kuya Jerizal Quirino kuya request ko man kuya yung tatang ko kuya makasalasalain kamin kuya kunana thank you po from Monalin kuya Abenyo dede kuya 55 hindi pag 55 binilang ko ti panang ibagana ti kuya okay. Dito FM mati mabasa na takas tawag kami na ag doble kasanong mga yung manay ta damati nga talaga tayo ta cellphone pala sa tagbasa shout out man dagiti kakadwak nga pat titabako dito ikumkuman salamat idol from Jojo de la Cruz Lamboy. Sa bagay makita mo ta kanya man asa lamang kita di IFM and no agor ka. Sige mga testingin ta. Okay, good afternoon to Sir Chris. Ayan, dito isunod at nabuting kanog gawin dito kikaraw ta they have 600 cases. Kasi matake na ato. Okay, Jojo de la Cruz Lamboy, shout out man dagiti kakaduak nga agpat anel pasan. Idol pa shout out man. Ni inang ko baka nga sali na nga sali ko na nga ag high blood manan ay kay si bugam ti tanom kabsat. Okay nga rod. Dubli talaga. Madi mo kanya ni apay nga ta. Nagpa-update sa ti Facebook na. Madi. Napuyat ata kasi man oras nga naturog mga nakita-chata na ya. Di maumad ito cellphone mo. Ni Froilan Kablayan, shoutout idol sa Kablayan family na nag-uulam ng tinuno na hito at ginatang hito na binili ni Delia sa tindahan at nilagyan ng uling, sinindihan. Ako, very specific. But, thank you idol once again from Froilan. And Pas Domingo Rivera, happy watching from Big Island of Hawaii. Good afternoon. Kada kayo amin na po. Aglalo iti Cabal family and Salvador family of Hilo, Hawaii. Good afternoon. Kita kaya amin ita. Balong, anapay. Mabasa ka raw. Tini. Sige. And of course, my wife Juvie is watching. Good afternoon kita kita amin. Madamang beso na ataman. Balintulan tada. Nagdadada Wating
mata kaputsan ay nagpait, panabalkot mong nagsakit. Agdardara, daytoy puso ti uot na ay napukaw, panunot ko wag taw-tawa. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, agsubling ka. Agsubling ka, ito'y na. Kaasyan na, kaasyang puno nga ayan. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, agsubli ka. Agsubli ka, ito'y na. Kaasyan na, kaasyang puno nga ayan. Kaasyang puno nga ayan. Kaasyang puno nga ayan. Pa-shout out man! Di aming nga dumdumngeg nga awan labas na anang nang runa, datatang ko, kininang ko, kentay napalpeng nga ading ko ni Vince. Tay akip kablaaw ni Vander dito'y linglingay gamo nga madamang nga dumdumngeg ti programa yo. Request ko man da jay change oil. Change oil. Change oil. Change oil. Change oil. Ayan, pa-shoutout. Amin nga taga-barangay Villaluz, idol lalo nantik nga Rosie Beltrana, adik dita. Programa yo from Angel Iniego and AJ Audrey Molina na yung bangal daw mo. Idol, kahit ko man nakablawa namin nga frontliners ito yung barangay District 2, San Manuel, Isabela, kanilala ti pamilya nga Molina and Alamani, wala naman. Oh, okay. And Erlen Ramos, tabihe biyernes nagdaryog kamot ng bakot kung nagpipiknik kayo kaya hindi kayo pinag-aways tapos nagpakablaw kapay kan ni Idol wala naman. Apo mo yung mga dakas nagpipiknik. Marijay Corpus, ayan, watching from Edmonds, Washington, USA, from Adda, Tasqua, Clinton. Sa bali dito yun, di pa nagkablaw. Idol ko na Idol. Pabati man to'y pabati. Agsisilbaw, pabati man to'y karuba nga ni Sidra, nga madamang aglablaba, opreng madamang agluto, pinsan ko nga ni Tomas nga madamang DGCR, Maria Clemente nga madamang agilindayon, iti puro 4 San Pablo Kawayan. Bumabati ni Clemente nga madamang agsiksik ka, iti Reyna Mercedes. Salamat Idol, request mo na jay Tadennam Idol. Tadennam. Idol, pa-shoutout man dyan po nga ni Justin Andre Asolpong. Nalpas ka tutulpungan. Nabasa mo ito, Elizabeth? Sa bale. Oo. Ayan, and pa-request ka na dyan, Korkorantong Tropa, para kadagiti 1G Family. Ayan, from Jamerson de la Cruz.
To my sister Regina and Annabelle too, good afternoon kada kaita. To my wife Juby, my kids, John, Justin, and Jason. Hanggat maari ay aking itatago na mayroon ng masigit sa aking puso. Wala kong lakas ng loob na ipagtapat, kaya't sa pag-iwas dinadaan ang lahat. Pag-amin ay may malalim na kahulugan, na ayaw ko lamang bigla kang masaktan. Ako na may magpapaalam sa iyo ng dahan-dahan. Ayaw din naman kitang iwan, ako rin ay masasaktan. At kapag may nabalitaan ka na may iba kong kasama, huwag mag-alala, nagpasama lang. Kahit mukha na tayong aso't pusa, text ka pa ng text sa mga kaibigan at nag-uusisa. Kaya't ang paglayo, ikaw ang nagpalala. Masakit sa akin na sinulian mo ng sing-sing. Sinarado ko na ang pinto dahil pagod na rin. At sana naman kami ngayon patahimikin. Naging masaya naman tayo, sana ay kami rin. Ako na may magpapaalam sa iyo ng dahan-dahan. Di naman sana kita iiwan, ako iyang pinagtulakan. At kung may mabalitaan ka na mayroon na akong iba, ika'y magpaubaya. Di na tayo masaya, nagpa-change oil lang. Ako ay sinamahan lang, walang namagitan. Pero ngayon ay totohanin ko, pagpapa-change oil ko at pati love life ko. Magpapalit ako, naging tapat ako, pero inaaway mo, nasasakal ako sa pagdududa mo. Ako na may magpapaalam sa iyo ng dahan-dahan. Di naman kita iiwan, ako rin ay masasaktan. At kahit tanongin mo ko kung sino ang mas minamahal ko, ide-deny ko. Huwag ka lang masaktan.
Tumtog pagin. Happy Easter Sunday kanya yung mga idol. Agrit ko man na kami man ng mga mangan. Agsisida kami di Pato para kalikitan na ko ni Sharon kaya namanukan ko nga ni Ethan. Rakina akin ni Riz nga makulit nang naroon na ni Fred Bermudez nga anak ko. Nga ikay nangalakay ko kung na nagaya. Request ko man di Jaya Inkanto. Yan na. Jaya Ilocano, itisinso bengan when you don't say goodbye. Conforme, kantay niyo is mi Norma Bermudez, itisimbo San Isidro, please. Met, request ko mga idol. Po, and nag-text pa ni Ninang Abel. Request ko man dyan through the years. Kung na watching. Through the years. Through the years. Pakalao, Dalog family of Kawayan Richard Lamarena, hehe. Pre Mark from Kuya Richard. Yan, 1 minute langan. Patalastas manan. Ay, patalastas gaya man. Okay nga ro, nagsublited na kami manan. IFM Philippines. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knock out ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom. Papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Adda double whitening papaya extracts can vitamin B3. Clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya pudaw. Papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hindi kapkap yung kwarang. Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Kap, ano tirik na na? Matipot ang kapkapay at best kape. Nagnormal mo to, di pa nagbawas kun pa nagisbaw. Nagsaya ato na. Matipay ang ato ti blood sugar ko ta sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamag kapay ti best kape, inuman coffee. When kagayam, ang tuyan ti kape amang salakning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ado iti may tag na benepisyo iti magbangitayo. Kas kung may mango seed, guyabano, agaricus maso, stevia, moringa, canvaricas, manipod pa iti Japan. Isuanog kape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang ka nagiti putika. Iba-ibang mga balita sa sulok ng bansa, kanya-kanyang mga salita, iisa pa rin ang naghahatid ng mabilis, malinaw at may katotohanan sa Luzon, Visayas at Mindanao. RMN, ang matunog at pinakikinggan na himpilan sa radyo. Number 1. Radio Mindanao Network, ang totoong nationwide network. This is IFM Philippines. Mga idol, oras na naman ang ating kulitan. It's been a long time. Samahan mo ko sa pagkikinig ng drama ng life mo. The Music and News FM station of RMN. Isabela, muling sumasa inyo po ang ating palatuntunang straight to the point. Pag-uusapan po natin itong kanilang mga ginagawang hakbang. Mga nakatanggap ng ayuda mula ko sa DSWD. In Kawayan. Idol!
Idol! Ako si Radyoman Chris Estola. Idol Chupaeng. Radyoman Rowena Munchang. Idol Yuki Nana. Radyoman John Soriano. Idol Vina Fantasia. 98.5. 98.5. Okay, we're back and still with you, Idol June and Idol GM. Ket dagiti dito nga po nga pangablaaw, kami man ti kundaway na, kato iti ko maapo Yeah, once again, good afternoon ka dagiti dita amin na po Hong Kong, dagiti FDD Hong Kong chapter. And dito ay IFM page kung anong nga dito ket pa-shout out Apo Idol sa mga anak ko na sis ko na si Nelly Mariano sa Hong Kong. Kawayan Isabella po from Alma Mariano Pontesilia and AG Audrey Malina Nagukaw. Okay, request ko man di kantang COVID-19 pumanaw kan. And Mike Ventura pakablao man kadagiti Kalukarak. Dito Santo Niño Tumawini Isabela Idol Family Ventura pagbilao pahikantaman di jay agnanay nga ating ka idol ka agyaman ay bagal daw. And happy Easter Sunday Kuya June and ating John Mark. Hello to all Karrubas. Enjoy watching from ating Angie Ragwal Bangkili. Yan. Kaya kadagiti familya na di jay naman nga barangay di jay Ifugawan na Kali Cambio Aguyod Pinto ayan niya mga sinyas nga minadin palpa yung sinyas mo kasi Basta ka rin. Kasta aguyod ko Yain, tapos sumrag. Diyos ko, pinto magayam. Saan ka ko na... Ay, Diyos ko. Nag-apoy ka talaga ti sign language. Okay, hi, kanyayo. Dito sa stasyon nyo, mabalin ka din nga greet. When, i-greet ko man nila kay ko nga ni Ferdy, nga madama nga mangmangaan, kay ni anak ko nga ni Princess Pakigreet man. Birthday na nga min no Martes. Happy birthday. Thanks, God bless. Coming from Martes Carpus, ng Santiago. And Idol, pa-shoutout man ng happy birthday sa hipag ko dyan sa Maligaya, Kawayan, Madam Jonaline Veya mula kay Ate Mavi Viador ng San Fermin. Ayan, hello mga idol, pabati po ng advance happy birthday kay Daddy Marlon Real. Salamat and God bless you from Levi Dakiwag. And Chief Panda, tinagan na hi idols, pakablao kami mantitoy. Luna Isabela kan ti uncle ko nga padpadanom. The Fish Fund, Ken Pakansyon Jay, Ordinary Song. Maraming salamat. Ayan. Okay, Rod. Ilocano, ti kansyon. Basta unang Ilocano, da kami man nga, Rod. And, laukan mo lang ti English. Kasi dito ay request din ng Afel. Iti Ramon Isabela goes out to Manang Larina and Kabsat Judith. Yan. Iti Canada kan, di UK. When you weren't there, when I didn't care for anyone but you, I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you. Through the years,
remember what I used to do, who I trusted, whom I listened to before. I swear you taught me everything I know. Can't imagine needing someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we've had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years I've never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what love's about by loving you through the years. Very simple song pero very meaningful. Iti tunggal tawan. Enda panagkadkaduan. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years. Originally done by Kenny Rogers and of course, awang pa ito nangagang nag-revive no nga ni Freddie Mercury. Kaya? Awan. Pakaka. Hi, Idol. Shoutout man Ken Boss Joselito Bocos. Boss, mustakan back to work tomorrow. Request nga po yung maulog. Mildred from Kathleen Pongtilan. Shoutout po, Idol, sa family. Ay, sa anak ko. Ngayon, mga anak ko. Ayan. Sa At family. Cisco Nelly Mariano Avi sa Hong Kong, Kawayan. Nabasa na Ay, sa yeah. bali kami pampananutom Hello mga idol, pa-shoutout man ito San Ramon, Aurora, Isabela, Urma, Jacinto, Ken de Guzman. Family pa na kasi, rest your love. Thank you and God bless. Erase your love. Rest your love. Okay, request man kano ni Doktora Annabel Seriales de Jai. Tita Denam awan nagkurangak. Okay, itinag-text ni Attorney Regine de la Cruz. Oh. Dako, dahil pagpagana ni... Shoutout man ni inang ko nga Ethelyn Garcia nga nabanbanog nagpalingke from Rochester. Dito din na. Pero kanta man yun. Tapos ka ni Julius Cesar pa shoutout ka no. Tas ni Erwin alias Koke nga kadwa nga buybuya kanyayo KARRUBA from Julius Cesar Babalcon. Dito din nam ti talaga nga tayo tanong din niya. No. Apo medyo nakadatuon na iti messages. Madimi apo amo na niya ito na emain ta makariro. Okay. Okay, kalawat apo dagiti adaan ti ka familia na nga positive. Stay at home. Just pray apo ta lalo no napigsama ti pagi. Ang kayo na agdanag, na di ag vitamins kayo. Di taden na
awan nagbasulak, tay narami kumet amin a pagragsakan. Ngemaniyat insubad mo, sinaktam laeng tuy pusok, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karin kaniyak inka tinalikodan, martir a pusok na ikalang. Anya pa'y ti ser-serbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Ditaden na awan nagbasulak, tay ngaramit kumet amin a pagragsakan. Ngemanyat insawad mo, sinagtam laeng tuy pusok, di mo inilalang na puno nga ayat ko. Karin kaniyak ingka tinalikudan, martir a pusok na ikalang. Hanyapay ti ser-serbina, kasamit alahen-langen ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Ditaden na awan nagbasulak, tain paay ko amin a kabaalag. Ditaden na awan nagbasulak, sikat ng pirdi ng waswas ken ni aya, nang keltay kadagiti arapaan. Okay nga ron, KARRUBA, iti oras 15 minutos kalpasante, alaw natin malam. Alaw natin malam, katek subli, tedda kami manan. That time check was brought to you by Joy Antibac. Iwas germs, iwas by ACS Manufacturing. ACS All over the country. All over the country. 98.5 IFM. Kawayan. IFM. Philippines. Ditoy 1050 pack, ingana kinsina swak. Sobra ka, bitoy kasakno. Di sikreto, basit duwa pulok at limang at adati. Tiro nga inawan swak, basit nga danum kewarom kan pabulaong. Sobra ti bulana, sobra ti betona. Basit duwa pulok at limang at adati. Tiro nga inawan swak. Ditoy 1050 pack, ingana kinsina swak. Ditoy 1050 pack, ingana kinsina swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Consent Pack, only 1050 SRP. Para sa pang-araw-araw na proteksyon, dito na tayo. Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Ang Vitamin C na para sa lahat. Walang kemikal, puro at natural. Kaya kung Vitamin C, dapat Santon Vitamin C. Mabibilis ang mga suging mo dito. Sa panahon ngayon, high-tech ng lahat, pati sakit mo to the highest level na din. Kaya dapat ang suplemento mo, di pipitsugin. Dapat dekalibre. Yung kayang labanan, anumang
anumang uri ng sakit. Kaya't mag-Cellphone Plus Gold ka. Cellphone Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay, at spirulina. Kaya't dito na tayo sa subok na Cellphone Plus Gold. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Narito ang isang patunay ng sarap at bisa ng Major Soya Coffee. Ako si Jenny Lynn Salvador, taga San Miguel, Ramon, Isabela. Sumasakit ang tiyan ko pagkatapos kumain, nahirapan ako. Sinubukan ko ang Nature Soya Coffee. Natulungan nito ang pagnormal ng feeling ko. Kapay mo ng cafe, Major Soya Coffee. Mabibili sa inyong mga suking butika. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobleng sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Suplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa rumang uri ng sakit. Sa gitna ng pagsubok ng panahon, sila ang nagbibigay sa atin ng pag-asa para lumaban. Gusto ko pong magpasalamat sa mga frontliners natin sa buong bansa. Sa mga pumapasok sa kanilang trabaho para tugunan ang aming pangangailangan, daghan salamat. Sa militar, kapulisan, security guards, volunteers, pharmacists, grocery merchandisers, janitors, cleaners, traffic enforcers, bank employees, barangay officials, journalists, damo gid nga salamat. Marami kang mukha, iba't iba ang iyong pangalan. Dalangin ko kaligtasan mo nasa unahan. Sa mga health workers natin, sa iba't ibang ospital, maraming salamat sa inyong tapang sa pagharap sa kalaban para isalba kami sa panganib. Sa mga doktor, lalo na sa mga ibinuwis ang buhay, kayo po ay tunay na bayani at hindi namin kayo makakalimutan. Salamat po. Naharap mo buong tapang, di nakikitang kalaban, habang kami ay kasama Ang RMN Networks ay sumasaludo sa ating mga frontliners. Sabay-sabay nating labanan ang COVID-19 para sa bayan ni Juan. Salamat sa lahat, sa'yo nang nasa unahan. Ang sarap makinig araw-gabi. Idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 Okay, we're back, KARRUBA, still with you. Idol June and Idol JM. Kakunan na ito ni Sherwin Visaya. Ako ba, shout out ito Idol dito Barangay Bakulod. Nga agbilbilag mais. Isuda kada Boss Lino Soriano, Bantor, Calipio, Domingo Madriag, kurang Rene Servilla, ken paplayman na po, di jay kanta nga. Kurkurantong, thank you Idol. Ano yung bangal daw, KARRUBA and the Lance Chris. Lance Chris. Torres, hello po kablaaw man. Dagiti pamilya, kita Isabela Corpus. Family, tatang Sido inang Linda ken ti amin nga agdidinig ti IFM. Agyaman nakapo. God bless from Laarni Corpus of Dubai, United Arab Emirates. And Isabela Pabrom, Charlie, happy birthday. Good off. George, pabiling ko na ito. Shoutout nga po. Lianio family sa San Miguel, Ramon, Isabela. Happy Easter Sunday po. Yan, good afternoon na Idol. Pasyarat mga giti madamang nakatunin dito ay programa yo na Tividad Family from Sinamar Norte, San Mateo, Isabela. Request jay laglag ipem. Thank you and God bless. Agyaman bro from Vincent Radam. Vincent Radam. Yeah. Radam. Amam Jeradam. Ano? I catch siyempre for 200 pesos. Bitinid na your name. At the title of the song, umuno na. And then your name, your address, your age, your address.
Dito lang ang official text line. Tipag-text nyo, 0917 1500361. Yan, barbaring sa kayo na apot yung mga bag. Lalaingin nyo apot yung pumugto. Dahil ket because it's linggo ng pagkabuhay. Dahil tawag? Ito ko tawag? Ulitin mo po, text lang nga po. Dito'y 0917-150-0361. Title of the song, your name, your age, and your address. Dito yan na po. Anya, ti title na dating Sonata. Hear the bells ringing, they're singing that you can be born again. Hear the bells ringing, they're singing, Christ is risen from the dead. The angels upon the tombstones said he has risen, just as he said. Quickly now, go tell his disciples that Jesus Christ is no longer dead. Joy to the world, he has risen. Hallelujah, he's risen. Hallelujah, he's risen. Hallelujah. Antayo ka paypayagin na po. Tapnohan kay Marikata. Na po, naglaing man. Today, 54 years old. From Bugalio Norte, Ramon Isabela. Tidakas na, di na mo timbaga, no, ayan na, iti kaaduan nga quarantine facility iti Ramon tatang. Kitantaman, no, updated, dato yung kabsat tayo. 54 years old from Bugalio Norte, Ramon Isabela. Kustomo da jay songbat na ngam dinaing kabil. No sa din no, iti quarantine facility iti Ramon Isabela. Kitantaman no, updated ti chismis deto eh. Okay, at the count of 10. 1, 2, 3. Patay ka diha. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isama mo. Di na mo dito, ikakaasila siguro natin nga agbirbiro iti pagdamagan na. Well, wala nga. Camp Vizcara ken Ramon Central School. Glaing nga talaga. And di na mo tingkabil naman iti active cases tayo, di ba? Parigatan naman ito yung kabsat. Parang nga parigatan. May amon tayo orisagahan ko amon active cases ni Ramon. So thank you for joining and congratulations. Iti title na po is Easter Song. That's correct. And our winner is Binibining Pilipinas candidate number 4, Miss Imelda Manzano. Yan, naglaing. Naaringan kini Dr. Emil dito. Ito kinalaing natin music. And may katong nga panangabak na dito yan DJ Bangir pa ilang dapat lang ti ABS-CBN tatino mo. DJ kanangabak idin. May katwa. So congratulations Ma'am Imelda Manzano. Picturean ta. Po naabak man itong Emilan. Okay, pa-request man, di kanta nga patay na pala COVID-19 nga nakakarkaro pa yung ngam, hindi na minsan nga tawen. Agan na tayo amin karuba from Bayaw Joseph at Tarapa. Yeah, hello to Sir Jun Dato Landaran. He's watching right now. And pa-shoutout nakman Master J. Pastor nga madama buyak kanya from Dieter Pasqua. And ko naman ni Mialen Pasqua. Idol pa-shoutout po kami dito sa Barangay Union. Family Pasqua, lalo na sa mga baby. Ni Alex Pasqua, salamat po. Una naman. And Yoli Clavero, hello mga idol, pa-shoutout man kini Genesis, dito ay tagaran, nga kanayin nakatunin ti programa yo, thanks. Request ti kanta nga Iraq. Dapat nag-request tayo, laglagi po. Ano di binali wala tatikwan, iti Ilocanon? Pati na pala. Ano ti lyrics mo ta? Awan sa. Kita man. Dan sa dita, kita man dita. Patay na pala.
Hindi, didita ko. Adda? Wan. Kay ka nang nga rin tatatan. Yan mo pa yan. Wan mo. Okay, damdama kita ang tapay nga nalaing no nakaipurwa ka na dahil kita nga sunsunata ta. Tiki na ado apo weekly nga dalata ti duwa Kita nga yung newly arranged ko na. Newly arranged. Ano ti ordinary nga pamag-title na dyan? Binale. Binale, wala. Binale, wala. Lay. Kasi manayin. Okay, pero kentang nga damdama po. Sabli kami, kalpasan dito sa magmanong nga palagi. With antibac, linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with antibac, linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Isa na naman kaibigan ang sumubok sa ating produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Ako si Ginong Felicia Fernandez. Nasubukan kong gumamit ng Mark Cafe simula nung introduce dito sa Maria. Bali, ang naging epekto niya sa katawan ko, lumakas yung resistensya ko at naging maganda yung pag-ikot ng siguro mga blood vessel lang natin, medyo kumanda yung ikot niya. Naging sa pagtulog ay normal yung tulog ko. Hindi ako, kasi dati hindi ako nakakatulog. Nung nag-markup ako, nagbawi siguro yung daloy ng dugo. Kaya may epekto siyang nabigay sa akin. Ano pong masasabi nyo naman sa mga ibang tao? Sabi rin ng nanay ko, makamakawin mo kailan nga lang, naghahanap na siya sa bahay ulit ng ganito eh. Try din nilang gumamit ng Mark Cafe. Si nanay talaga yung nahanap sa akin. Ako kasi talaga yung pinabibilingan. Senior nga. Sige, thank you po. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mabibili na sa mga butika, sari-sari stores, drugstores, groceries at supermarkets dito sa inyong lugar. Sa komentaryo, may paninindigan at prinsipyo. Sa paghahatid ng mga balita, mabilis at totoo. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Yan ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Tunay na mapagkakatiwalaan. Yan ang Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM ay FM 98.5. Apo, taksang kasat, kami mabirukan na dyan lyrics na dyan ti COVID-19 ang sonata. Patay na pala. Ang patay na pala nga minti ko na ti
Title na di jay. Kasla. Hindi ka mo. Anyway, kuna na ditoy. Good afternoon. Kablaawa man ni bakit kong Catherine Crayla. Kaya nagito'y kadwaming agdaw-dawis ti Tabacok. It's me, Elmer Crayla, iti barangay Villa Miguel, Quirino Isabela. Request ko man na jay your love, rest your love. Thank you, Idol. Nga Ilocano. Oh, iyan na naman ti abagam. Okay, kuna na Idol JM. Kuna katidog. Idol John Tariales na mabalin ag kablaaw siyak ni Mami Dak Juliana Romeo Binasoy. Kablaawa man, dagi anak ko. Kenapo ko kenupad nga mamanugang ko lalaki. Victor Alawigan, Benji Agustin, manugang ko babae. Malituak. Mary Ginaong, Nuwang, manugang ko babae. Babae. Sige man di bumasa. Kita man kasano kakalain nga bumasa iti kasta nga text. Diba? Kaya ano iti cellphone ko? Naka-capital letter nga namin eh. Malituak. Sige. Okay, I'll give you a grade no niya ti kasano ba nagpasam dito. Idol JM, John Mark, Idol John Cereales. Parekes yung kantang Sumata song, Baro Abaak song, Count on You. Ano ba jay? Natin na. 55 din send natin nga message. Idol JM and Idol John, mabalin agkablaaw siyak ni Mami. Juliana Romeo Binasoy, kablak man nagdi anak ko, kanapo ko kanupat nga manugang ko lalaki. Victor Alawigan, Benji Agustin, manugang ko babae. Mary Ginaong, Nuwang, manugang ko babae. Noray Kinuwang, nang nangrunan ni Lina Alawigan, anak ko Eduardo Eddie Binasoy, anak ko Imelda Binasoy Agustin, anak ko Alan Bunso Burida ni Maribik Cano. Ni Romeo Binasoy from Del Pilar, Cabatuan Isabela, tina-request nga kanta Baro Abaak, Nosan Count on You. Adda kami manan 98.5 IFM Kawayan Idol. Kita man yung lyrics mo, di ko patay na pala. Adda na biro. Nabiro ka man? Okay nga rod. To sing, patay na pala. COVID-19 peace from the four decade duo. Pin. Dahil ito na po. Kita ang taman no. Malagip mo pa deta after. Murka na gludluding. Makatawanan nga mo kinansyon deta. Parang katagay tinatanggat ti ulo na. Ngarwar-ngawar nga gapuna. Patay na pala yung mayabang dyan sa kanto na gala ng gala. Buti nga sa kanya nang di na manghawa pa at nang manahimik na siya. Puntahan yun na siya. Kung talagang mahal niyo siya, sige magsisama na. Nang lahat kayo ay mamaalam. Nang lahat kayo ay magsilisan. Pero humihiling ako kay Batala na sana'y wala nang ang luluha pa, na sana'y matauhan ng bawat isa, na sana lang mga kababayan binalewala yung utos ng pamahalaan. Nawalan na tayo ng doktor na aasahan, na sana nga'y di na madagdagan.
At sana nga'y buksan nating isipan, huwag balewalain ang kalusugan, makisa tayo. Sana nga'y di pa huli, kaya pa nating bumawi, makaramdam sana ng takot nang wala nang matigok. Kung lahat ay makikisa, mapupuksa ang pandemya. Tara na, tara na, mga kababayan, binalewala yung utos ng pamahalaan. Nawalan na tayo ng doktor na aasahan, na sana nga'y di na madagdagan. At sana nga'y buksan ang ating isipan, huwag balewalain ang kalusugan, makisa tayo. Ito nga. Makisa tayo. Sana nga'y di pa huli, kaya pa nating bumawi, makaramdam sana ng takot nang wala nang matigok. Kung lahat ay makikiisa, mapupuksa ang pandemya. Tara na, tara na, sa bahay ka lang. Okay, that piece. Patay na pala nga, medyo insulto iso na di damo nga parte ti sonata na medyo nasakit ti sarita na, di ka di, kung kuna na pa, but then, at the twist na po, ta in the middle of the song, at di approach na nga sa pelo kumata, kay kaysa tayon nga mantirong brumuaran, tapnohan nga man na rin apo iti matay kung na DJ apo sonata. So, amin nga po nga medyo napasagitan yung the first part na I hope you're okay. Aglaro ka dagiti tinatayan apo. How we don't mean apo nga masaktan dagita na kay medyo the first part the song, but then it's reverse psychology ti approach na di nga sonata. And nangato mo te views na. Kaya nga rada, hello mga idol, KARRUBA pa shoutout man sa lahat po ng mga taga San Quintin, Alfonso Lista, sa mga pamilya ng yumao naming inang Loren Balaan, Sagid Gamyaw na nagse-celebrate ti 30th death anniversary na ken 30th death sarina. Lady lakay it tatamit laeng nga pet sa April 4. Agyaman na KARRUBA, more power dito programa yung bendisyon ni Apo Dios ti sumumbay katatayo amin. Okay, tinang kablao ni Manang Teresa Gamyaw of Ilagan City. Likodan na lang kano iti ko. Likodan na rin ti COVID Center da. Nagdalawad ka man ang apo dito yung Doktora Alicia tila dang i-request na hamim amu lagi nga kanta. Sige, ano ka na? Ito ay text line. 9 bag nga walang yung idol kablawak man ti family Pascua kan family sagon ti na great Mylene sagon ti Disimuray. Ayan. Sir, greet ko nga po dito sa Turo Drena Mercedes Isabela. Na-greet ko nga po si Tita Girlie at Uncle Joel Ferrer, si biyanan kong si Levi Lanuza at si Tita Luisa Galang. Thank you po from May Pedro Lanuza. Okay, Karod. As requested at tayo laeng ni Ma'am Norma, ita Cebu San Isidro, ay Ilocano iti, naman ti pamagatan dyan balong? Jai. Doon, yung Ilocano iti kwa? Iti Sinsipin kan? Sipod. Okay, sipod nagbuko ka as requested. Sika mong tiro? Bagam kumatatay damda mo. Pati ka pinastrel ka siya, latot at tuyo. Sipod
kita sa talaga ti kukum ya. Sipod nagpukaw ka. Amok di kalman. Sikat inak sang sangitan. Kadya kung maibturan agmay sama panawan kaasyam kat kuma usog nga sagsagaba asika tigutom na sipod nagpukaw ka. Amok di kalman. Sikat inak sang sangitan. Kadya kung maibturan agmay maysa ama panawan ka asyang kad kuma pusog nga sagsagaba asika tigutom na sipod nagpukaw ka. Asika tigutom na sipod nagpukaw ka. Actually, dada kami manan. Philippines. Sa araw-araw, sobrang nangihina ka na ba? Madali ka magtamaan ng sakit tulad ng sipon, ubo, trangkaso? Mahina ang resistensya mo. Palakasin natin yan. Uminom ng Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Gawa ng kumpanyang Yes to Health. Mabibili sa inyong mga suking butika. Narito na ang superhero ng iyong kalusugan, Santon Plus Gold. Ngayon, mas pinalakas, pinagaling, pinahusay, Santon Plus Gold. Siksik sa pinaghalong mangustin, ampalaya, garlic, malunggay at spirulina. Santon Plus Gold. Epektibo laban sa diabetes, hypertension, cyst, tumor, pamamaga, fatty liver, blood cleanser, at marami pang ibang uri ng sakit. Kaya't mag-Santon Plus Gold araw-araw. Bibili sa pinakamalapit na butika sa iyong lugar. Marami na ang natulungan ng Nature Soya Coffee. Ako si Judy Ann Tagtagon, isang estudyante sa Ramon Isabela. Grabe ang pananakit ng tiyan ko noon dahil sa ulcer. Nahihirapan na ako kumain. Uminom ako ng Nature Soya Coffee. Natulungan ako nito sa problema ko sa ulcer. Kayo rin, gumamit na ng Nature Soya Coffee. Mabibili sa inyong mga suking butika. Ang sarap makinig araw-gabi. Idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 IFM. Nagbiit. Nagbiit pa talastas. Ayan. May nag-PM. Sabi niya, hello idol, pa-shoutout po sa Crisostomo, Valdez, Cordero, and Natividad family from Purok 6, Sinamar Norte, San Mateo, Isabela. Kasama ti Asyo family from Aurora, Isabela. Thank you and God bless from Ma'am Leia Natividad Valdez. Ayan. Dito yung page ti FM mo di makita. Tilatan na yung YouTube. Ayan. Emeline Evangelista, hello po mga idol watching from Kuwait. Pa-shoutout naman po family Evangelista, Kitola and Domingo family sa sentro, Biloca, Cabatuan. Isabela, keep safe po and God bless always. Thanks po ng marami. And Jake, hi idol, happy Easter, kablawak man dagiti kabagis ko dita San Manuel, kan rekes ko man jay, basol mo lalaki, salamat idol.
Ayan, adun tinatay agsasarno dan kabut-butang iso ganad tayo aming karuba from Kuya Joseph Agtarap. And June Agustin, pa-shoutout man karuba. Agustin, Gambaw family dito San Mateo, Isabela. And Danilo Andres, hi mga idols, pabati po sa family ko dyan sa Libag Sur, Tuguegarao City, Cagayan. And sa dalawa kong anak na sa Bonfal proper, Boyongbong Nueva Vizcaya. Thanks and more power from Dan Andres of Bangkok, Thailand. Thailand, Thailand. Bangkok, Thailand. Nabasa mo yan? Jai. Atang? Malipay. Okay, happy Easter Sunday, idol. Gapot na bawal iti dine-in dito ikaw ngayon. Nahaan pa lang agi-sponsor di freelance dinner. Tanaka temporary close ti Wingyard Bistro no Valenton ti dine-in ket agsubli kami nga agpa-sponsor ulit. Pa-shoutout latan kalig iti cruise ken regular customers iti Wingyard Bistro. More power to your program from management of Wingyard Bistro. Ulikap sa Edgar Rivera. Okay nga rod. Maawata mi apo ta si kami ket kakasi kami lang ang berbirok na ti panganan mi. Ayan, di ka di balong. So pa tatay ket, di ka pa nagbayad. Ay, nagbayad ka? Man, nagbayad. Kung ano ka pinagbayad. Okay nga rod. May isang nga sonata po nga isublito yung tinaglabas. Sa unang minahal nang madama ang tunay na pag-ibig na baba. Pagkat di kayang tiisin ang lahat, napasakit na siyang dulot mo. Isang babalikan, isang pag-ibig, mahirap mang gawin, ay tatanggapin ko pagkat hangad ko'y lumigaya. Di kong ibig na ikaw ay saktan, batid mo nagkasala ka. Ngayong nagsisi ka sa iyong ginawa, ngunit huli na ang lahat. Isang babalikan, isang iiwanan, may isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap mang gawin, ay tatanggapin ko pagkat hangad ko'y lumigaya. Ngima to dua. Wala. Nababa eh. Sayang ang lyrics. Ngayong nagsisi ka sa iyong ginawa, ngunit huli na ang lahat. Isang babalikan, isang iwanan, may isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap mang gawin, ay tatanggapin ko pagkat hangad ko'y lumigaya. Isang babalikan, isang iwanan, may isang luluha sa... O sumulagayam nga napapatirugin na tayo. Umatong maganda. Palas ka tamad. May isang lumada. Kung kuha na mga medyorugin, di ka di. Tiray mo matay di balong.
music. Di ba't ang sabi mo sa'kin ay mahal mo ako? Ngunit di ko malaman kung ito'y totoo. Ba't pa kailangang manggaling sa mga labi mo? Nagdi pa lang ako lamang ang mahal sa iyo. Ano ba ang kasalanan ko at nagawa mo ito? Nahihirapan ng damdamin kong may dusa. Buong akala sa piling mo ay liligaya. At kung sakaling may isipan mong lumayo, pag-ibig ko'y maghihintay pa rin sa'yo. Medyo kurang niya emotion ko. Kasi na ngayon ka nakaawat yung text message niya. Bakit kailangan sugatan mo ang puso kong tapat? Pusong handang ialay sa iyo ang lahat. Luha ba ang gantimpala ang mahalin kita? Bakit ko pa natutuhan ang ibigin ka? Ano bang kasalanan ko at nagawa mo ito? Nahihirapan ng damdamin kong may dusa. Buong akala sa piling mo ay liligaya. At kung sakaling may isipan mong lumayo, pag-ibig ko'y maghihintay pa rin sa'yo. Nahihirapan ng damdamin kong may dusa. Buong akala sa piling mo ay liligaya. At kung sakaling may isipan mong lumayo, pag-ibig ko'y maghihintay pa rin sa'yo. Nahihirapan ng damdamin kong may dusa. Buong akala sa piling mo ay liligaya. At kung sakaling may isipan mong lumayo, Okay, that's it po. The song titled Kung Liligaya Ka sa Piling ng Iba. Puro ganda yung title na nabo. Ayan, nag-chat ni Kuya Joseph. Insan, pa'y kablaman ni Auntie Narda Pastor, tinaragsak nga pa nagkasangay na tangal daw. More birthdays to come, Auntie, from Kuya Joseph Agtarap. Okay. Nagmay man na shower muna. RG's Place. Oh, sana all swimming pool na. Sana all. Okay. Nangarap niya sana all ka na sana all. Okay. And pa-shout out nga po sa family ko, family Mandehar from Mandehar. From Diet Ban San Guillermo, lalo na sa masipag at mapagmahal na mama at papa ko. Love you from Lovely Joy Mandehar. And Virginia Palacanos, kantaan niyo mo na Jay Idol Aba. Ayan. Pa-shoutout anak ko Arvin Palacanos, yung laki ko nga agararamid ka. Kin Idol Shak ni Virginia Palacanos at Ovechage Isabela. Rayo Damawa nagtining devotion JM makapa-in love. Happy Easter mga idol watching here in Canada. Rayo Damawa. Yan, amuy lang kumapo. O anti sawa na ni John Mark Pai. Awang bay girlfriend na. Di ba?
Kaasim. Tan, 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 tan. Kaasim. Okay. Oo. Ayan, kanta niyo man jay aba-aba. Ayun, nakadate. Napakasam gaya mo. Oh, Di talatan niyo. Ano na? Sweet is sweet. Ayun, Kuya John. Ading Amak. Shoutout for watching from Hong Kong. God bless po sa inyo and more power sa programa niyo. From Sweet is sweet. Sweet is sweet for sweet. my sugar for my honey. Anong kumpare? Love you so. Ano ba dagiti barbarong kan-kantatang na i-upload eh? Ni-upload. Ato ang balita nga map nga para ka dagiti tagtagay nga tatata. Tagay. Nay, commercial ka naman nan. Iso ko rin naman nga makapili-pili. Okay, exoplay. Tada kami manan na po kalpasanti. Apag-beat lang nga po nga kanito. Entertainment. IFM. Philippines. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah. White rose papaya. New white rose papaya. Adda double whitening tea papaya extracts can vitamin B3. Clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Putika, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ditoy 1050 pack. Ingana kinsina swak. Sobra ka, bitoy ka sa no. Ti sikreto, basit duwa pulok at limang at tadati. Tiro nga inawan swak. Basit nga danum kiwarom kan pabulaong. Sobra ti bulana, sobra ti beto. Basit duwa pulok at limang at tadati. Tiro nga inawan swak. Ditoy 1050 pack. Ingana kinsina swak. Ditoy 1050 pack. Ingana kinsina swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Consensus Pack, only 1050 SRP. 65 radio stations nationwide. Mahigit 2,000 radio anchors, commentators, reporters at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak, RMN, balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao mula sa Radio Mindanao Network. Ang totoong nationwide network. Number 1. Bes, galing ka sa Palawan? Oo, Bes. Ay, napakaganda talaga. Ang mga beaches? Mga alahas. Anong alahas? Bracelet at ikaw. Sa wakas, nabili ko na. Ha? Bes, layaway plan o yung bilisan la. Habang tumatagal ay tumataas ang value ng gold. Kaya nag-invest ako. Wow, invest in gold? Teka, kala ko magaling ka sa Palawan. Oo, sa Palawan Pawn Shop. Ikaw ang number one sa Palawan Pawn Shop. Palawan
Pawn Shop, 35 taong patuloy na matatag, maaasahan at mapagkakatiwalaan ng mga Pilipino. Ipalawan mo na! Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Celebrating 25 years. Offering lifetime free service. Honda A-City. At dahil sa 25 years ninyong pagtangkilik at pagtitiwala, hatid namin ang buong pusong pasasalamat mula sa Honda A-City Raffle Promo. Sa bawat pagbili nyo ng bagong motorsiklo, spare parts at kung updated ka sa iyong pagbabayad, kasali ka. Fill-upan lang ang raffle coupon with your complete name, address, contact number, edad at pirmahan. Pwede kang manalo ng 50,000 pesos cash prize para sa preliminary draw on July 30, 2021 at sa grand draw on December 28, 2021. Mamimigay ng 20,000 pesos cash para sa third prize, 40,000 pesos para sa second prize, 75,000 pesos cash para sa first prize. At ang tumataginting na 150,000 pesos na grand prize. Buong pusong pasasalamat mula sa Honda A-City Raffle Pro. Promo runs March 1 to December 23, 2021. Bumisita sa pinakamalapit na participating Honda A-City branch sa inyong lugar. Nueva Vizcaya branches, Quezon, Solano, Homestead, Bambang, Isabela branches, National Highway, District 1, Tumawini, Zone 3, San Mariano, Barangay Santos, Quezon, Bugalion Proper, Ramon, Centro 2, San Guillermo, Barangay 2, Jones, San Antonio, Alicia, Cagayan branches, Alabug, Tuaw, Centro, Sanchez Mira, Centro East, Balisteros, Centro 1, Lasam, Centro East, Alacapan, and Apayao branch at San Carlos, Santa Marcela. O tumawag sa 078-652-1293 or 0917-598-8105 for more details. Mga lakay, alam niyo ba ang dahilan bakit parami ng parami ang nagkakape na ng Best Cafe 8-in-1 Coffee? Pakinggan ang masasabi ng mga sumubok ng nagkape ng Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Dati, every 2 days na, bago agbawas, iso nga nagdag senterik na, pinadas ko ti Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Manipod ide, nag-normalize iti pinagbawas ko. Siyak ni Teresa, iti Rojas, Isabela. Padasin nyo metap no marik na yun no anyo ti epekto na. Kaya kayo dyan mga lakay, kung nagkakape ka din lang, i-Best Cafe mo na yan para siguradong alaga ang ating kalusugan. Best Cafe 8-in-1 Coffee, kape herbal, sugar-free. Mabibili na yan sa inyong pong suking butika. Ano ang fall army worm o harabas? Isang uri ng insekto na karaniwang namumuhay sa tropical o subtropical na bansa. Ito ay tinuturing mapanirang insekto na makikita sa dahon ng mais, palay at marami pang iba. Barong arabas ang tawag sa Ilocano. Sa kawalan ng likas na kontrol o mahusay na pamamahala, maaari itong maging sanhi ng malaking pinsala sa mga pananim. Ano-ano ang pinsalang dulot ng fall army worm o harabas? Ang uod ay kinakain ng ibabaw ng dahon at palibot nito sa loob ng alimpungo at bunga. Ang apektadong dahon ng mais ay kadalasang sira-sira at mamasa-masa na may malapulbos o malakusot na pinagkainan ng uod malapit sa alimpungo at taas na bahagi ng dahon. Ang uod ay gumawa ng butas, pabilog at kadalasang napapaligiran ng dumi ng uod. At ang pinsala sa bunga ng mais ay katulad sa dulot ng corn earworm o sira-sirang ubod o kernels at napapaligiran ng dumi ng uod. Maging wais sa pagmamais, harabas puksain para sa masaganang ani at mataas na kita. Kung may kahinalang insidente ng fall army worm o harabas sa inyong mga lugar, maaaring ipagbigay alam sa inyong municipal agriculturist o sa DA Regional Crop Pest Management Center na matatagpuan sa San Vicente, City of Ilagan, Isabela o di kaya sa malapit na istasyon ng Department of Agriculture sa inyong mga lugar o tumawag sa 0916-571-0681 o 0906-410-1542. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Pagsasaka Rion 2 at ng himpilang ito. This is IFM Philippines. Mga idol, oras na naman ang ating kulitan. It's been a long time. Samahan mo ko sa pagkikinig ng drama ng life mo. The Music and News FM station of RMN. Isabela, muling sumasa inyo po ang ating palatuntunang straight to the point. Pag-uusapan po natin itong kanilang mga ginagawang hakbang. Mga nakatanggap ng ayuda mula ko sa DSWD. In Kawayan. Idol!
Ako si Radyoman Chris Estola, Idol Supaeng. Radyoman Rowena Munchang, Idol Yuki Nana. Radyoman John Soriano. Idol Vita Fantasia. 98.5. 98.5. Okay, we're back. KARRUBA is still with you. Idol Jun and Idol John Mark. Ito lang nga po, ako nakapudpudot di Taruar. Ito lang nga po, 98.5 IFM, 80 Idol tayo nga FM. And bumasa ka may basit balong. Katagiti pangablaaw sakbay nga kapugto tamanan. Tanay, Barang ma-open ko. Ayun, ma-open ko. Ayan. Shoutout sir from Badok, Ilocos Norte. Royal, tinagan na. And Lana Joy de la Cruz. Hello mga idol, pa-shoutout man de la Cruz family. Duty. Ditoy Ramos, Isa ni Sidro Isabela. Para guys man idol, dyan kan tayo nga aba-aba. Thanks and more power to the program. Para guys man, idol. Ay ating gayam, it's only love. Salamat from Auntie Aida. It's Only Love is highly requested. Katiti. Kantaan nga rod. Okay, the song from Junior. Datakat. Song from Junior. It's Only Love. Okay, awa aja lang ti pangablao ba lang? How much? It's Only Love. It's Only Love. Pero ko biit. Aja lyrics ko ti It's Only Love. Okay. It's Only Love. Shoutout po mga idol Kiape family dito sa Bliss, Mangayang, Dupax del Sur, Nueva Vizcaya. Salamat mga idol from Ronald Kiape. Ayan, pa-shoutout kami ng best friend ko, Michelle Ann Echore. Andito kasi siya sa bahay ngayon from Ma'am Leia Ramos. Ayan, gati nyo. Good PM po sir, pabati watching dito sa Pandayan, Bangar, La Union. Bari din kami sa mga kamag-anak namin dyan sa Mabini, Gamu Isabela, sa pamilya Litosken. Kamusta na kayo dyan? Ingat lagi. Salamat po sir. Likewise po, bati namin Inang Karing, Magpale, Manang Aida, Magpale at kay Boss Mike Longkes. Doon po sa Maui, Kihe, Hawaii. Na naka-Facebook live ngayon from the Magpale family of Bangar, La Union, from Marilu, Magpale. Okay, as requested. It's only love, but it's too much for me to hide. It's the first time in years that I've cried. It's torn me up inside, but you don't feel it. You think I am just another friend. It's only you, but oh, you're the one I miss. I can think things out like this. All I want is your kiss, but you don't know it. You think I am just another friend. And you can help me, 'cause you don't feel the same. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. It's only me. Every hour seems to take a day, and your eyes never look my way. What is left to say?
must think I am just another friend, and you can't help me, 'cause you don't feel the same. Ako nag-beat. Bueno, naman. So, sambutin tayo. Ito yung last 3 minutes na balong. So, agpapugtutan manan. Ito sonata. Get, of course, with the title of the song. Ito tuloy mo. Tabiru. Title of the song, your name, your age, your address. Dito yung lang pag-textan tayo, 0917-1500361. And ito yung mga baka. 200 pesos. Load. Yan. Courtesy of CJ of Baguio City. And Pagayam tayo DJ Canada. Manang Larina Flores. Pagpugto kami lang bet. Agpapugto kami lang bet. Iti sonata. Parta kami lang detoy. At medyo napartak detoy. So nga partakan talaeng. Napartak. Okay. Kung kata medyo madi mo birukan na. Panan na de Giant. My God. On Sabad, isang magiraw ka na. Okay. Ang kunay kabisado apo dito sonata ngem padasi nga kansyon ng tapno sa bali lang apo iti title na. Okay, once again, 200 pesos. I-text nyo lang dito yung official text line, the title na, and then your name, your age, and address. Dito yun apo. You don't have to touch it to know. Love is everywhere that you go. You don't have to touch it to feel. Love is every second you still. Love is nothing without you. Love is everything you do. Open up your eyes and you will see. Love is everything to me. You don't have. Okay, nandiyan lang nga po. Papugtumi, subli kami with the title of the piece. Kaya oras KARRUBA. Kaya 16 minutos. Limampas niya may isang minuton. 16 minutos, kalpasan de las 2 de malam. Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. All over the country. All over the country. 98.5 IFM. Kawayan. IFM. Philippines. Barwana na makinarya ken teknolohiya iti panagtalon, dayta iti danon iti programa nga Radyo Eskwela. Angat ani iti gusto a makinarya. Kada Miyerkules ken Sabado, alas 5:30 iti bigat. Tumutuken. Kadwa tayo dagiti radyoman. Dito'y laeng RMN stations nationwide. Katulong iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization wenno PhilMec iti Department of Agriculture. Tama at makabago makinarya. Rumangay iti mannalon iti husto a makinarya. Magsasaka sabay-sabay arangkada. Aangat sa tama at makabago makinarya. Para iti bado nga ka-bloom iti banglo, Padasen iti Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bamong gumagabloom. Charm Fat Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado ket ka-bloom iti banglo. Charm Fat Bamong gumagabloom. Charm Fat Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Missing
Starwax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan pa ng tubig, balikin tabang sahig. Starwax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Motorsiklo ken makinarya, ACT Machineries Latta. ACT Machineries, dealer ti Honda, Yamaha, Kawasaki ken Suzuki. Adu nga regalo, sigurado, nababa nga presyo, numero 1. Dakkel nga diskwento ken lifetime free service garantisado. No makinarya iti pagsasaritaan, ACT Machineries iti #1. Dealer iti diesel ken gasoline engines, air-cooled diesel engine, hand tractors, trailers, water pumps, generators, threshers, combined harvester, 4-wheel tractors, rice mills, corn mills, ken amin ang Massive Ferguson Farm Equipment, ken amin nga kasapulan, iti panagtalon ken kumay. ACT Machineries, iti #1. Amin de kalidad ken mapangnamnaman. Lifetime free service kunaman. Pumasya, iti kaaset kan nga branch ti ACT Machineries. Turayong Kawayan City, San Pedro, San Pablo, Aurora, Barangay 1, San Mateo, Arellano, Quezon, Villasis, Santiago City, Ugad, Cabagan, Maligaya, Tumawin, Centro, San Guillermo, Santa Maria, Alfonso Lista, Ifugao, Solano and Bambang, Nueva Vizcaya, Igig, Abulug and Sanchez Mira, Cagayan, Batak and Lawag, Ilocos Norte, Candon, Ilocos Sur, Agoo, La Union, San Jose City and Gimba, Nueva Ecija. ACT Machineries, kumpanya ang mapagtalkan ken mapangnamnamaan. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Richie Silos ng Santiago City. Nakita sa aking ultrasound na may 3.6 cm na bukol sa aking ovary. Sumubok ako uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Tinake ko siya 1 capsule 3 times a day. After 3 months, nagpa-ultrasound ulit ako, wala na bukol sa aking ovary. Salamat sa Santon Plus Herbal Capsule. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. No approved therapeutic claims. Ang sarap makinig araw-gabi. Idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5. Okay, dito na po, as I have said, kahit may lang nga po nga baliwan na jay sunatang pukto mismo nga, ay, natindak mo na jay. Padagsen na. Padagsen na. And our winner, abo, congratulations, 54 years old from Bayumbong, Nueva Vizcaya. Imo na isuna. Introduction pa lang, nag-text na. And, iti pukto na po, Love is Love, which is correct, a song from Boy George. Iti 1980s, apo dayta, medyo daan nga sonatan, isong pinapugto mi. And our winner is, once again, from Bayumbong, Jerry Domingo. Ayan, congratulations yan ka, Jerry. And nagadoa po tipimugto. Siyempre, sumarsaron dito ni, tanda din nga pa, Manen. Joy to the world. Ay, madi, Love is Love, kuna na ni Kapsat Alice and Nekadwa. And then followed by Jesly Ann Nicole Bulan, Jimboy Sugitan, Annalisa Bernardo, ayan, Romel Dulay, 39 of Alicia, again, barbaro de gato yan. And Lou Lansangan, Josie Lagisma, Melissa May Alonso, thank you kadagiti nga nakijoin. Ramon Santiago, Mylene Babas, Rolando Giyang, si kamang pa yung iba sa Mark Lazaro, Rosario Butak, of course, Evelyn Lagmay. And Marjorie Kahas, Clarissa Pantaleon. And aduda pa Norma Bermudez, Love is Everywhere ko na naman And Love is Love, Rogelio Santiago. Apo, nagkatuda nga si mong bat. Thank you, Apo, kada kayo. Amin! But may isa laing tinangabak, of course. Picture naman balong. Picture naman. Okay. Pasen? Jerry Domingo, Love is Love, from Bayumpong, Nueva Vizcaya. Apo, sakit ko nga ulitin tagpapugto no kastalaeng. So, lalaingin nyo, Apo. Taada pa sa Marsarano. Once again, thank you so much kada sponsor sa iyo, Manang Larina of Canada and of course CJ of Baguio. Balong. Ayan, basa na dito yung kwatayo. YouTube
Live, Egyan, Game, Farm, tinagan na pa, shoutout, family, dagdagan. And JR Elarde. Pabati naman ti family Elarde, nga agbilbilag, ti Mais, kunana. Team Pasaway, dami viewers, alods from Team Pasaway. Kapay? Yan mo. Amot. Awanan. Ada na tindag niya mo. Anyway, kung na dito apo, naimbag nga malam, idol, kung na akablawan nyo man ti family Manuel, ken mabasa family, ken amin nandito ayan min, sir, Purok 4 San Pablo, Kawayan City, ito yung kablaaw, Veronica Manuel, Veronica. Well pronounced, kasi ate ang pronounce dinagan, Veronica. Yeah. Di ka ba? Veronica. Use Veronica in a sentence, sige ma? Use it. Sika Sika tinagdamag, sika ti kasi ay Wan. Ay i-challenge nga ron sika ti use. Patugtungan di ko lapit nga agong. Dakwanang from Sony agdawag. Chismosa Karruba man kano, sir kunan Alden lagat nga madamag brana ditoy balay may from Roy Laeno. Yan, Christine Ramento Paragas Jai and Max Ilocano isabot ko man ginlakay ko nga kulafo nga madamag dingdingga kita from Christine Ramento. And Salome Francisco, good afternoon, John Mark and Sir June Pagritman, nag-birthday ngayon, nabalayan ko si Baby Victorino ng Santa Filomena, San Mariano Isabela, greetings from Sally Francisco ng Marikina City, from Salome Francisco. Okay. Awanan di kablawa mon? Awanan. You mean everything to be? Pa-shout out idol. Dagito'y karruba nga chismosa. Dito'y makalawat kabatuan Isabela. Iraman dakmutan apo nga chismosa. Shout out ka no. Ni Team Pasaway. Sana all ko ano. Yay. I-viewers ka daw nagadong. Okay, may isa pa yung arod. Ang apapugto abo, another 200 pesos will be given away. No sinuti mo na nga makapugto dito'y. Nga sonata, very easy abo. Nga madalang ba si twist na. Yan, ket title of the song, your name, your age, and location. Apo ba? Dito lang nga po official text line 0917 1500361. Ito yan. Lately I have had the strangest feeling, with no vivid reason here to find. Yet the thought of losing you been hanging on my mind. Far from frequently you're wearing perfume, and will you say a special place to go? But when I ask will you be coming back soon, you don't know, never know. Well, I'm a man of many wishes, hope my premonition is his, but what I really feel, my eyes won't let me hide, 'cause they always start to cry. Stevie Wonder. Hi, from Porterville, California. Tingnan mo kami sa ano eh. Guess this time could mean goodbye. Nagatumanin bimog ko na po.
Lately I've been staring at the mirror very slowly, picking me apart. Trying to tell myself I have no reason with your heart. Oh, girl, yeah. And just the other night while you were sleeping, I vaguely heard you whispered someone's name. But when I asked for you, I thought you'd keep it. You just said the things change. Well, I'm a man of many wishes. I hope my premonition mistakes, but what I really feel, my eyes won't let me hide. 'Cause they always start to cry. 'Cause this time could mean goodbye. That's the light version of the song. Kaya nagsabli kami apo with our winner. Papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New white rose papaya. Adda double whitening tea papaya extracts can vitamin B3. Clinically proven mangpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para ti heavy duty nga ugasan, ag Smart Dishwashing Paste. Bawat pahid, smart dishwashing. Smart, kinis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Ada double ikatlaing formula. Solid mangikat ti heavy duty sebo, ti paryok ken kaldero. Solid pa'y mangikat ti bakterya. Iso number 1 and ti Smart Dishwashing Paste. Bawat pahid, kinis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Para itibado nga ka-bloom iti banglo, Padasen iti Charm Fabric Conditioner. Charm, fat con, bamong gumagabloom. Charm, fat con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Baluget ka-bloom iti banglo. Charm, fat con, bamong gumagabloom. Charm, fat con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Galing sa labas ng bahay, isanitize o hugasan ng mga napamili. Hubarin ang ginamit na sapatos at magpalit agad ng damit pagpasok sa bahay upang maiwasang magkaroon ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Pride Detergent. Mura at mapagkakatiwala ang power tools ang hanap mo? Nandito na ang Power Tools Trade Center para sa'yo. Meron silang grinder, planer, drill, circular saw at marami pang iba. At hindi lang yan, dahil ang bawat power tools ay may warranty pa. Sila ay matatagpuan sa Quezon Street, Kawayan, National Highway, Kawayan, National Highway, Alicia, Takad Street, Tumawinig at Bantog, Rojas, Isabela. Ano pang hinihintay mo? Dito ka na sa Power Tools Trade Center.
Hindi kap yung kwarang. Dahil man, best kape, inuman coffee ba daw? Kap, ano tirik na na? Matipon ang kap-kape at best kape. Nagnormal mo to, di ba nagbawas ka pa nagisbaw? Nagsaya aton na. Matipay ang nga ti blood sugar ko na sugar free. Agawit ang karutan ba daw? Tinakamag kapag di best kape, inuman coffee. When kagayam, ang tuyan ti kape nga mang salak ning biti sa luna. Best Cafe 18-1 Coffee Mix. Nagpupunipunan na gitimulmula. Nga ato iti may tag na benepisyo iti magbangitayo. Tas kung ay mango seed, guyabano, agargus maso, stevia, moringa, ken barleygrass, manipod pa iti Japan. Isuano kape kan kaka, i-Best Cafe 8-in-1 Coffee Netan, kape herbal, sugar free. Magatang kadagiti putika. Ang pinagsari puwersa ng mga pinagkakatiwalaan, may paninindigan sa katotohanan. Ito ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network. Dekalidad sa pagbabalita at komentaryo. Yan ang Tatak RMN. Kung ako ang tatanungin, ano ang radyo mo? Ang sagot ko ay FM, ang idol kong FM. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 IFM. Okay, welcome back and still with you, the Idol June, Idol John Mark. Ito lang nga po numero ng programa. Adda kami manan dito 98.5 IFM, iti Idol kong FM. And our winner is 27 years old from Alfonso Lista Ifugao. Kaya apo nga magpa-uding nga talaga ni Kapsat Alice. Suman-sumara sa runon ni Alice, and then followed by Morel Duque, and then followed by Melissa May Alonso. Ayan, dagitat sumarsarno. Ngayon iti nangabak po, syempre, kaunaan nga nag-text 27 years old from Alfonso Listefagao. Iti title of the song is Lately by Stevie Wonder. In kompleto na pa ngayon pag Richard Antalan. Ayan. Congratulations. And still, nagadumanin na po Simbat. Thank you so much. And this time, agpapugto tayo manan ngam sa baling ay style abo. Iti makaamo, iti sonata tumawag. Yan. Padasen tayo man ti tumawag. Barbaring mapasamak man ang tagijay awan ti maisong ba na nga tumutawag nga dagos. Ayan, ulitin mi abo. Dito lang po 0917-150-0361 ti pagtawagam. No ammom ti title na apo 200 pesos. Dahil ito'y apo nga kururay na gadutin ay padawat at tatangal daw. Pandemic nga men. Okay nga rod. Balong isaganam tas ikamot ni mang kansyon dito. Ready? Sa kaya tumawag no? Amuyo di kainta. Kainta? Dahil ito yan. Hello? Inedep na. Some people live their dream. Hello? Hello? Inedep naman na produce ko kasi. Ate barbarang naman. Hello? Hello po. Yes, good afternoon. Good afternoon din po. Yes, damagin bilang apo naman ti active cases dito lugar yo. Ay, wala po. Awan, 0 kayo. 0 po. Dito po sa Nagrumban, sir. Sige. Anong lugar? Nagrumban po, sir. Nagrumbuan. O niya ti Nagrumbuan? Kawayan. Kawayan. Congratulations no kastangarod ading ko. Anyway, you are? Nagan mo? Nesa Cipriano po. Ano na? Nesa Cipriano po, sir. Nesa Cipriano. And the title of the song is? I'll Be Over You. Is correct. Sino kimanta? Ay, nakalimutan ko po, sir. Ipalagib ko, Toto. Okay? Ay, si Toto po, sir. Ayan. Okay. Toto. Congratulations, 200 peso winner at the ticket mo kablaawan. Nepe nga, nag-hold. Nag-hold, Huwag papatayan. Kasano nga ro, agor ka? Kasano pa may andita? Tan, okay na. Okay. Kaya mga kablaawan, basang.
Kablawa man sir, dito tagayan may ito nagrumbuan sir. Aha. Mati ba kablawan da kita nagtagari? Nagsasangit nga obe. Anak ko sir na tagare. Anyway, okay. Anyway, once again, congratulations. Picture ramon balong partakam. Amo pa na ba picturean datan. Okay, datan 200 pesos. Okay, ngaron. Aha, dagi tayo matan apo kahit natin kung mablaaw. Mabalin niyo mo din tumawag apo. It's your chance. Tawagan apo, dagi tayo mabalin nga kaya natin kung mablaaw live. Once again, congratulations kanya na. Another 200 peso load. Courtesy of our friend from CJF Baguio and Manang Marina. Okay, good afternoon. Okay, sino na ito? We have Annabel Antonio Idol. Annabel Antonio. Sino na kayo mga kablaawan, kapsat? Kapalawak nga namin nga kabagyak. Dito biyernes, kinilaplyay ng biyernes. Kining nanay ko nga nakaturog. Puri nga, ba't ano mga na? Amin nga barkada ko na Idol. Okay, thank you. Barkada ako. Okay, go ahead. Buksit Idol. Buksit. Okay, iso di kantaan minto sa maruno. Okay? Ngarod, thank you so much for calling. And once again, nakitikat na payabong kumablaaw live. It's your chance. Okay, good afternoon. Good afternoon po, kuya. Okay, good afternoon, ading. Okay, daytoy kat ni? Kuya, kablaawak man, dahi pag ko. Nga dati balay, kuya, nga patpaturog tubeng. Tapos dainang ko, kinaamang ko. Ibagam tinagnagan ta ka na nagkatutiinang kadanan nanang ita. Inyong Antonio, kinaning Antonio, kuya. Okay. Okay, where are you? Fitness, kuya. When? Pagtatawagan ng lugar? Palunok Sur, kuya. Sa Lunok Sur? Palunok Sur. Saluno, Sur. Ayan. Ayan ang lugar. Ili. Sullivan, kuya. Sullivan. Benito Sullivan. Nakita mo Bensol nga ko na. Bensol. Bensol. Mabay nag-request, kuya. Okay, ading go ahead. Kutong tital-talon. Okay, kuton tital-talon, nungay bao tital-talon. Okay, thank you so much for calling. Apo, pasensya na kita nabayag apo ang uray na galuti kahit nagamin ka tumawag kung mablaaw. Kahit tayo manan, may isa tayong caller. Good afternoon. Good afternoon, kuya. Yes, kat sino nga ro ito eh? Ni Monalit po. Sa bali man number nan. Okay. Mark. Memoryado ni John Mark aming nga number. Okay, nga rod. Sino tayo kita mong kablaawan? Ang kablawak man nagitikat wakit balay mi kuya ni Auntie Baning, ni inang ko, ni Auntie Patring kuya, tas da Auntie Kidji Rizal. Kaya kabsa mo ngayon ka namin ipopost sa mga kablaawan. Kuya? Yung kuya mo na madalas mong ipinupost. Ni ading ko, kuya? Ading mo dejay? Opo. Yung nag-27 years old? Ay, ni kuyang ko, kuya. Ako naman na, Diyos ko, lulukon na kami mga nakaltawan. Hindi nangig, kuya. Sige nga rat, awanin, tingnan mo kablaawan. Awanin, kuya. Thank you, kuya. Okay, thank you so much mo, ading for calling. Kaya tatangarod ni ading Monaline Avenue. Okay nga Rod, it's your chance. Tawag kayo lang nga po. Thank you so much for calling. Good afternoon. Good afternoon. Medyo mahina ang iyong signal, kabsat. Good afternoon. Good afternoon po. Ayan. Sino tayo titilin niya? Medyo malalo. Madinaget. Okay, go ahead. Repeat. Ako ko talaga maawatan. Anyway, kablaawan mo. Dagiti kayo mga kablaawan. Hindi ako. Sang sponsorship daw. Okay, damdaman mo rin na po dagiti tawag. Ponsyonan, lipat padaanan, naitabuksi, agbong bungik, pakiponsyonan, oray dim am-ammo, naitabuksi, agbong bungik, nakarotinyan mo, di makita iporong, nakabot-butatog, abakbot, masikog, pagligo,
punsyunan Oray dim am-amo Day tabuksit Agbong bungiknik Nakarutik yan man Di makita isbam Nakabot mo tatog abak masikog Paglig isan puto Day tabuksit Agbong bungiknik Minang asin ang itinggan karay buhatin Nalpaan aminan aglamlamot kapay lang Tira butsyog Samto iturog Nagpigsa nga orak ko ng tukat Nga funksyonan Tipad padaanan Day tabuksit Agbong bungiknik Kaki funksyonan Oray dim am-amo Day tabuksit Agbong bungiknik Nakarutik yan man Di makita isbam Nakabot mo tatog abak mo masikog Paglig isan puto Day tabuksit Agbong bungiknik Minang asin ang itinggan karay buhatin Nagpaan aminan ang lamlamot kapay lang Tira butsyog Namtong itorog Nagpitya nga orak ko namtokat Nga pansyonan Tipad pandaanan Day tabuksit Agbong bungiknik Agi punsyunang Oray di maam-amo Day tabuksit Agbong bungiknik Nakarutik yan mon Di makita isbam Nakakot mo tatog abak mo masikog Paglig isan puto Day tabuksit Yeah buksit Yeba abuksit Nagbuyok otot na Day tabuksit Pit The way to fight COVID is vaccine. Magkaisa talaga tayo dito. The hottest hits. I'm a sucker for you. Can't ride through. I know the day bleeds into nightfall. Walk away. You know IFM Philippines. Star wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star wax. Kita na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balik kintabang sahig. Star wax. Kita na to the max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. May mga skin problem ba kayo tulad ng eczema, contact dermatitis, bug bites, at iba't ibang klase ng skin allergies at irritation? Ang Dermabetasol 15 grams ay epektibong gamot sa lahat ng problema sa balat at kati-kati. Isang pahid lang, balat linis na, balat kinis pa. Oh, what are you waiting for? Pumunta na sa FC Andres Pharmacy and Drug Distributor at bumili na ng Dermabetasol 15 grams. Matatagpuan sa Calao East, Santiago City, Isabela, near Victory Bus Liner Terminal. May mga branches din sila sa Baguio City, Urdaneta City, Pangasinan, San Jose City, Nueva Ecija, at Cabulusan, Baquil, Laguna. Para sa pinapangarap mong balat linis at balat kinis, Dermabetasol 15 grams. Isang pahid lang. Ang Dermabetasol 15 grams ay FDA approved at mabibili sa inyong mga suking drugstore nationwide. Para sa iba't ibang sakit sa balat, magpakonsulta sa inyong dermatologist. Nais mong marinig paborito mong kanta. Nais mong manood kasama ang buong pamilya. Anumang kagamitan na iyong kailangan sa iyong tahanan. Sa SNJ ay matatagpuan. Dito sa SNJ, basta appliances, ito ang the best. Dito sa SNJ, di kalidad ang furniture sa appliances. Kompleto ang tahanan kay saya. Sa SNJ, ako'y makaasa. Sa SNJ, ako'y makaasa. Basta appliances,
Think of SNJ. Kasangga, pakinggan si Kuya Norman ng San Carlos, Pangasinan. Ako pala si Norman, taga San Carlos. Before, bago ako mag-take ng Mark Cafe, mga tinitik ko, yung mga nabibili sa tindahan lang. Mahap din tiyan ko. Ako pa naman, coffee lover ako. Nung natikman ko yung Mark Cafe, medyo gumanda yung tulog ko. Yung pagbabukas ko sa umaga, maganda rin. Naramdaman ko yun nung nag-take ako ng Mark Cafe. Sabi ko sa inyo, try nyo yung Mark Cafe. At makikita nyo kung ano resulta sa katawan nyo. Maganda siya para sa akin. Try nyo. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Mabibili na sa mga butika, sari-sari stores, drugstores, groceries at supermarkets dito sa inyong lugar. Katotohanan ang hinahanap sa mga balita. Misyon naming hanapin ang katotohanan at walang pinapanigan. Ang hatid namin sa bawat programa dahil ang mahalaga ay interes ng mamamayan na malaman ang katotohanan. RMN News and Current Affairs. Tatak RMN. Ang sarap makinig araw-gabi. Idol din niya po kasi. Kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 98.5 Ayan, apo, medyo nasakitin na kaya pumakada man ng taon ngayon masakbay, apo. Agpatawag ta ulit, apo. Kakaasim ito kaya nga nakasingit, apo nga tumawag, iso nga Manen. Ikan na kiti kong taway, apo nga kumablaaw. Ken ag-request, ngayon may salaing nga sonata, timabali may kantain, and last 10 minutes, apo. So, good afternoon, apo. Ito'y first caller tayo. Good afternoon. Hello, Manong Jun. Yes. Bag malim mo. Kasama. Sino tayo ito? Ni Hector Antonio ti Makalawat Kabatuan, Manong. Ay, Makalawat Kabatuan. Kumusta dito di Paryo? Ay, apo. Daman ti schedule ti pambalingkit to yen. Nagregat ti biyag itoy. Apo, agpapada tayo. Dito internet sa Bera, agpapada tayo nga GCQ ng MCAS na. Dito nyo, medyo napakaruan sa basit. Sindarad, Manong. Yung nga rin maray may din tayo, takas tayo may mapaspasamak na lobungin. Oo nga ron. Anyway, keep safe latan no mabalin nga hanga rumwar, hangkala ta rumwaran. Ngayon manong kablawak man dyan kapsat ko dyan sa Agustin, dyan kapsat ko dyan John, si Isabela Antonio family, sa Agustin. Aha. Amin nga Antonio family ti Isabela na kablawak ko sa dati nembag na malimda, specific so da amin. Aha. Kin mabalin manong tag request. Okay, go ahead. Aja bimulalayo na ayat. Okay, iso ti soro no mga kansyonen. So thank you so much for calling, Kapsat. Okay, thank you. Okay, bye-bye. Okay nga rod, dagiti kaya na pa nga humabol, kumablaaw, go ahead. And our next piece will be Bimulalayaw. Our last piece kung nagkumang rod, Bimulalayaw nga ayat. Ayan, so naawanan ti tumawagan. Nga madapay kayam. Hello, good afternoon. Yan, inida-edep na mo. Apay nga, itakas day ko na siguro. Okay, here's another one. Good afternoon. Good afternoon din po, sir. Yes, sino da ito? Si Jessie Ann Nicole Bulan, sir. Well, Idol Jessie Ann Nicole Bulan of Labinav, Kawayan City. Kumusta dito? Di Paryo. Okay lang with sir. Okay lang, met. Kano nakasarak ka, edi ka pisi tapusom. Ay, kasdos! Pulos, agpadanger, kini amak nga agbaak. Ano, sino di kablaawa, mating? Kablawak man, sir. Si Family Bulan, Family Santiago, Family Tunak, Family Silencio, Family Domingo, and Family Mariana, sir. Anya tirik namtang ka nangabak, nakita iginaga mo, yung di papugto, hindi ka nakaapot. Okay lang, sir. Yeah, better luck next time. Adda pa miti next. One, and awanan, di yung yard nga nangabaka mo. Anyway, ito no, agsublay, barbaring nga mga bak kanto manin natin. When, sir. Okay, thank you so much for calling ating Jessie Ann Nicole Bulan of Labina. Ngarod, last caller will be entertained. Go ahead with your call. Okay, dahito yung Manen. Okay, good afternoon.
Good afternoon po. Okay, sino daytoy? Jessica Nicolas po. Jessica Nicolas. Okay, kapin anom ni Nicolas Cage. Good afternoon, sino tayo kita kablaawam? Jessica. Binabati ko po si ate ko na naka-duty po ng QC ngayon na pakisabi na lang po na mag-iingat siya despite of this pandemic. Wow naman, congratulations kini Apo Hero nga kabsat mo. Ano ti takom na? Ano daw? Ano po? Ano yung trabaho niya? Anong trabaho niya? Police po. Wow! Dalaga? Opo. Nako, Janmark. Police. Anong pangalan sa Facebook? Pakikablaawan na din po yung fiancé niya na sundalo Ay! po. Yan lang. Sundalo ba yan? Patay Anyway. Sana safe po sila pareho. Yan, pareho silang frontliner. Yan. Frontliner, pareho tayong frontliner. Apo. Okay, sa akin, backliner. Backliner ka. Oh, sige, thank you for calling. Ating Jessica. Okay. Nakano? Ito sa may bagana. Naitip ko magtan. Ayan, Okay. shout out kakabsat from Danny Lakay Vlogs. Okay, last caller. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Sino dahil ito dito linya? Yan. Medyo na-idap. Magta-type sa... Malinative idol. Ay, ang idip nga Rod. Sino dahil ito eh? Ana idol. Ana, okay, go ahead with your greetings. Kablawak man dagiti ka do nga good model idol. Dito lang una. Nagligat kay model na idol. Ay ka, basta i-print mo lang. Tapos i-xerox na nagrigatag print. Okay nga Rod, sino dahil kita kadwang mag-good module? Ni pagkungawana, ganagkaanakat, ni Ira, na tayo tuling Diyos ko. idol. Ira. Donna, ni Catalina, ni Tinggay. Then kablawak man gaya manong nagigay Madilisan Roque. Dainang ko kung ana. Tatang ko iti. Tatang ko nga Pidlong. Ito man kong itong ilipag ko nga Maricel. Well. Ken natay anak ko nga Berde no bigat ni Tia Angela. Okay, happy birthday kang kuana. Anak ko nga upat manong. Okay. Anang nga grade ti isurusurom? Junior high school. Junior high school. Sino ti principal yo? Aji ko lang nga ti idol, aji Al. Als. Dama la principal nan sa ti Als. Hindi kami idol kini may ma'am Joy. Joy. Okay. Joy. Apo na kalagi tinagan nga Joy dati kadwak. Anyway, thank you so much for calling. Thank you. And once again, thank you so much for being with us. And this has been Idol June. And Idol Janmar. Yeah. Bimulalayaw nga ayan Agpukaw-pukaw di agbayag Aglisi ka adaywan na Tapnon agtal na tuwirig na Ayat abimulalayaw Naulpit malangal lilaw Takas kala at takpataw ket Iyaw awan na kauray pa'y luting at aldaw Mari pripirik to'y ngaken Nga ikulbo na tulaen Gandat mo't mangirurumen Mangikulbong mangitulmen Ngem nukas pun numerlaen Puro seman David bituin Tatap ng mamaki at adin tukit at kupas bumulalaya nga ayan Shout out El Chano.
Paripripirit ko'y nakin La ikulbo nagtulaen Gandat mo't mangirurumen Mangikulbong mangitulumen Ngem no kaspunumen laen Puro sa manjay bitbituen Katatlong mamaki at ading tuket At kupas imulalayang ngayan Katatlong